programa at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched, #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Miyerkules, 3 sa buwan ng Setyembre, taong 2025. At sa atin pong Christmas countdown, 113 days bago po ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita. Sa mga pangunahing balita, dating Department of Public Works and Highway Secretary Mark Villar nakaladkad na rin sa pagtatalaga ng mga tauhang sangkot sa katiwalian. Ang Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon ipinahinto naman ang bidding ng lahat ng proyekto ng ahensya. Ipinag-utos din ang paglalabas ng lookout bulletin sa mga iniimbestigang opisyal na sangkot sa flood control project anomalies. Mas marami pang mga senador sumusuporta na doon sa pagbuo ng independent body para imbestigahan ang mga maanumalyang flood control project sa bansa. Si Department of Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya naman nangakong babaliktarin ang memo ni dating Ombudsman Samuel Martires hinggil sa limitasyon ng access sa SALN kung may tatalaga bilang bagong tanod bayan. Sa ating provincial report mamaya abangan ang Philippine National Police doon sa may Cotabato City tiniyak na mananatiling non-partisan sa pinakaunang parliamentary election sa Bangsamoro Region. Sa international news naman ng China, isinapubliko ang mga makabagong armas sa military parade kasabay ng paggunita sa pagtatapos ng World War II. At sa sports balita, abangan din lumamaya, Alex Ayala pasok na sa ikalawang round ng Guadalajara 125 Open. At live nationwide via satellite, narito hong detalye ng ating mga balita. Nakaladkad na rin sa investigasyon ang issue ng kaugnayan nitong si dating Public Works Secretary at ngayon ay Senator Mark Villar sa kontrobersyal na District Engineer sa Bulacan na si Engineer Henry Alcantara. Nabatid na si Alcantara ang pinuno ng Engineering District sa unang distrito ng Bulacan kung saan natukoy ang mga palpak na flood control project at ang iba ay mga ghost project pa. Sa pagtatanong ni Manila Representative Bienvenido Abante Jr. sa District Engineer, inusisa ng mambabatas kung malapit ba ito kay dating Department of Public Works and Highway Secretary Villar kaya siya naitalaga sa naturang posisyon. Pero sagot ng District Engineer, nag-apply lamang siya at pinalad na mapili sa posisyon. Gayunpaman, kinumpirma sa parehong pagdinig na si Villar ang lumagda sa Special Order No. 92 noong 2019 na nagtatalaga kay Engineer Alcantara bilang District Engineer sa unang distrito ng Bulacan. Tinukoy din ni Congressman Abante ang kapabayaan nitong si Alcantara doon sa pagpirma ng mga dokumentong nagsasabing completed ang ilang proyekto na kahit hindi pa ito nasisimulan o natapos. Bagay na inamin mismo nitong si Engineer Alcantara bilang pagkukulang. Ako po yung nagsabi. Hindi pa tapos pero nakalagay completed na, kasalanan yan ng District Engineer. Tama ba ako? Mali. Yes, Your Honor. Yun pala naman O dapat talaga kasuhan ka. Tama ba ako mali? Yes, Your Honor. Yun. Ngayon, teka, ikaw pa, sabi dito, you rose from the ranks, di ba? Yes, Your Honor. Ilan taong, kailan ka nagsimula sa DPWA? 1994 po, Your Honor. 1994. Kailan ka naging district 2019, Your Honor. 2019 ka naging district engineer. Yes, Your Honor. Sino ang nag-assign sa'yo to be a district engineer? The former Secretary Mark Villar, Your Honor. Secretary Mark Villar. Yes, Your Honor. Ano pong ibig sabihin nun? Malakas ka ba kay Secretary Mark Villar o ikaw lamang ay tamang tao na ilagay dyan? Nag-apply lang po ako, Your Honor. Bahagi po yan mga kabumbon ng pagtatanong at sagot sa pagitan po nila sa Representative Benny Abante at itong si District Engineer Henry Alcantara. Samantala, bukas din po ang Bombo Radio Philippines para sa panig na Senator Villar hinggil sa mga nauungkat na issue dun sa Kamara. Tinungon na rin po ng ating Senate Beat Reporter ang kanyang tanggapan, ngunit wala pang opisyal na pahayag ang dating kalihim ng ngayon po'y senador. Samantala, nasa kabuuan umano na 80 sasakyan at hindi lamang 28 ang pagmamay-ari ng kontrobersyal na mag-asawang Sara at Curly Discaya. Ayon po yan kay Senate President Pro Tempore Jinggoy Ejercito Estrada.
Bagamat 3 luxury vehicles lamang ang natagpuan ng Bureau of Customs doon sa compound ng Diskaya sa Pasig City, sa bisa na rin ng inisyo po na search warrant, ibinunyag ni Senator Estrada na mas malaki pa ang aktwal daw na bilang ng kanilang mga ari-arian. Base umano sa impormasyong nakarating sa kanyang opisina, nasa 80 sasakyan ang hawak ng mag-asawang Diskaya at ng kanilang mga kumpanya, kung saan halos kalahari rito ay mga high-end o luxury vehicles o mga mamahalin pong sasakyan. Ang datos ay mula umano sa Land Transportation Office. Narito pang naging bahagi ng pahayag ni Senator Jingoy Estrada. Mr. President, early today, the Bureau of Customs carried out a search warrant in the property in Pasig City and found only 3 of the 12 luxury vehicles in the premises. 3 na lang po ang nakita. Mr. President, ayon sa aking nakalap na impormasyon, nasa 80 sasakyan ang pagmamayari ng mag-asawang Diskaya at ng kanilang mga kumpanya. Mula sa 80, nasa mahigit kumulang na 40 ang luxury vehicles. Ipapakita ko po sa screen ang breakdown ng mga sasakyan. LTO records, Mr. President, there are 63 vehicles, luxury and mainstream brands. Kasama po dyan yung mga binanggit ni Sara Diskaya kahapon sa hearing na Rolls-Royce, Kulinan, Bentley Betayga, 2 GMC Yukon Denali, Cadillac Escalade, Mercedes-Benz Wagon, G63, Range Rover Evoque. May 3 rin siyang binanggit, yung Range Rover Defender, Cadillac Escalade at Mercedes-Benz Maybach na wala po sa records ng LTO. Meron pang 8 luxury vehicles na wala sa tala ng LTO na nakapangalan sa mag-asawang Diskaya. Napag-alaman din ng aking tanggapan na meron pang 6 na mamahaling sasakyan ng pagmamayari ng mag-asawang Diskaya tulad ng Volvo 90, Mercedes-Benz GLS, saka isang Maserati. Nakakalulang yaman po ito, Samantala, binanggit din ni Sara Diskaya sa hearing ang 3 pang sasakyan na Range Rover Defender, Cadillac Escalade at Mercedes-Benz Maybach na wala sa opisyal na talaan ng Land Transportation Office. Iginiit ni Senator Estrada na kung doon daw sa 28 na mamamahaling sasakyan na inamin ni Sara Diskaya na pag-aari nila ay halos hindi daw ito makapaniwala. At mas nakakagulat pa niya na wala pa pala ito sa kalahating kabuang bilang ng kanilang mga sasakyan. Kaugnay din po ng balitang yan, nilinaw ni Bureau of Customs Assistant Commissioner Jet Maronilla na hindi pinag-iinitan ng pamilya Diskaya kasunod yan ng pagsisilbi ng komisyon itong search warrant laban sa mga luxury cars ng pamilya. Ayon kay Commissioner Maronilla, trabaho ng Bureau of Customs na imbestigahan at alamin kung paano nakapasok sa Pilipinas ang mga naturang sasakyan kasunod ng pagkakalantad ng mga ito sa kaalaman ng publiko. Tungkulin din ng komisyonarya na tukuyin kung paano naipasakamay sa pamilya Diskaya ang mga mamahaling sasakyan hanggang sa tuluyang maipon ng mga ito sa pag-iingat ng naturang pamilya. Paliwanag niya, ang pagsisilbi ng warrant ay bilang paggampan lamang sa tungkulin ng Bureau of Customs. Layunin ng warrant na pigilan ng pamilya Diskaya na agarang ibenta o i-dispose o kung hindi man ay itago ang mga naturang sasakyan matapos malantad sa public scrutiny ang mga ito. Una hong nabunyag ang luxury o hanggang sa 40 luxury cars na pag-aari ng naturang pamilya na pawang nasa maluwag na garahe ng compound ng mga ito. Ngayon pa man, sa pagdalo ng Diskaya matriarch na si Sara sa pagdinig ko ng Senate Blue Ribbon Committee, ang tanging inamin niya ay ang 28 lamang na pag-aari ho ng pamilya habang ang iba pa ay ginagamit na umano ng mga company official. Ayon pa kay Maranilla, tanging 12 luxury cars pa lamang ang nakikita o nakikitaan ng kadudadudang record kaya't limitadong bilang lamang ang nakapaloob sa search warrant na hiniling nila sa korte. Gayunpaman, hindi po sinasantabi ng komisyon ang posibilidad na pag-a-apply ng search warrant laban sa iba pang mga sasakyan habang gumugulong ang kanilang investigasyon. Samantala, tiniyak naman po ng Bureau of Customs na hahabulin ang lahat ng mga car dealer na responsable sa pagpasok ng mga luxury car na pag-aari ng pamilya Diskaya na nakikitaan po ngayon ng mga kadudadudang record. Ayon kay Custom Assistant Commissioner Jet Maronilla, sa gumugulong na investigasyon ay hindi makakaligtas ang mga dealer na posibleng nakinabang sa mga maanumalyang car deals.
Sa katunayan, anya, isa sa mga pangunahing layunin ng paghahain ng Letter of Authority o LOA at ng search warrant sa property ng pamilya ay ang matuntun din kung sinong mga dealer at importer ang nagpasok sa mga sasakyan dito sa ating bansa. Maliban nga sa pag-freeze sa mga naturang ari-arian, nais din ng Bureau of Customs na makapaghain ng kaso laban sa mga dealer kung mapapatunayang may pananagutan ng mga ito, tulad ng hindi pagsunod sa customs regulations ng ating bansa. Tutukuyin na niya sa kanilang investigasyon kung ang mga naturang sasakyan ay nabili sa pamamagitan ng regular order, special order at iba pang mga pamamaraan hanggang sa pagbabiyahe sa mga ito papasok dito sa Pilipinas. Ayon pa kay Maronilla, aaralin ng mga customs personnel ang lahat po ng dokumento ng mga naturang sasakyan katulad na lamang ng purchase order, ownership record at iba pa. Sa inisyal nga pong pagsusuri ng ahensya, ang ilan sa mga luxury car ay nakapangalan po yan sa mag-asawang Diskaya, habang ang iba naman ay nakapangalan naman sa kanilang kumpanya. Dako tayo sa Department of Public Works and Highways, mga kamumbong. Bago pong kalihim ng Public Works and Highways Department, ipinahinto ang bidding ng lahat po ng mga proyekto ng naturang ahensya. Ito hong request para sa Immigration Lookout Bulletin para sa mga iimbestigahan na individual dahil sa pagkakasangkot sa mga maanumalyang flood control project, ipinag-utos din ng baguhong kalihim. Yan at iba pang mga balita sa pag-uulat ni Bomboy Isa Cotoner. Ipinahinto ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon ang lahat ng bidding para sa mga locally funded projects ng ahensya sa buong bansa. Layunin na naturang hakbang na masuri at mapag-aralan muna ang mga proyekto upang masiguro na hindi na muli masasayang ang pondo ng bayan. Ayon kay Dizon, saklaw ng pagpapatigil ang lahat ng infrastruktura at flood control projects na kasalukuyang ipinapabid sa mga contractors. Nilinaw din niya na hindi kasama rito ang mga foreign-funded projects dahil mahigpit umano itong ninomonitor ng mga international funders. I will order today a pause to all biddings of locally funded projects nationwide. Pause. Why ako nagpapapause? Bakit ako nagpapapause? Kasi kailangan muna namin i-review at aralin based on the President's directive to clean house. Ayaw na matapon na naman sa ilog ang mga pera at ang mga proyekto ng taong bayan. Kasabay nito, dumulog din si Dizon sa Department of Justice at Bureau of Immigration upang humiling ng Immigration Lookout Bulletin Order laban sa mga individual na inimbestigahan kaugnay ng flood control projects sa Anomalies. Giit ng kalihim, mahalagang mabantayan ang biyahe ng mga individual na natukoy habang nagpapatuloy ang investigasyon upang masiguro na mananagot ang mga ito kung mapatunayang may sala. Nasa 26 na individual ang kabilang sa listahan, kabilang sina Assistant Regional Director Henry Alcantara, District Engineer Bryce Hernandez, Assistant District Engineer JP Mendoza, mag-asawang Sara at Curly Diskaya, Lawrence Lubiano at iba pang opisyal ng DPWH at mga pribadong personalidad. Ani Dizon, maaari pang madagdagan ang mga pangalan sa mga susunod na araw depende sa takbo ng investigasyon. The Bureau of Immigration for a request for a lookout order for these individuals listed here. He is sending a very clear and strong message to everyone that we are serious. We are serious about this. The President is serious. I am serious about this. So, hindi to look on. No? And you will find out in the next few days and weeks just how serious the President is. Samantala, ngayong araw din ay pinangunahan ni Dizon ang formal na turnover ceremony ng Department of Transportation Leadership sa bagong kalihim na si Secretary Giovanni Lopez. Ayon kay Dizon, kumpiyansa siyang may pagpapatuloy ni Lopez ang mga nisimulan ng kagawaran. Para naman kay Lopez, titiyakin niyang higit na mararamdaman ng mga Pilipino ang presensya ng ahensya, lalo na sa pagtugon sa mga problema ng mga. Una, ang interes at kapakanan ng commuter handle muna. Kung gusto po talaga natin solusyonan at igulan ang problema ng mga commuter,
kailangan natin lumabas sa ating opisina. We have to go out in the field, see the problem, and face it in real time. Pangalawa, accountability ang pananagutan. Please show me that accountability saves lives. Kailangan natin kastiguin at panagutin ang mga akusadong perilos. Mula sa lungsod ng San Juan, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines. The number one and most trusted source of news and information, Basta Radio Bombo. 15 minuto makalipas mga kabumbong alas 12 ng katanghalian. Bukas si Department of Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman na personal na bantayan ang magiging deliberasyon ng panukalang pondo para sa fiscal year 2026 sa Bicameral Conference Committee. Ito ay para matiyak na maiwasan ang mga insertions sa 2026 budget. Sa briefing ng Development Budget Coordination Committee sa National Expenditure Program para sa fiscal year 2026, tiniyak ng kalihim na masusing babantayan ng Department of Budget and Management ang bicameral proceedings para protektahan ang kaban ng bayan mula sa irregular realignment at mapanatiling prioridad pa rin ang national agenda ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Nilinaw naman ng kalihim na bagaman wala ng jurisdiksyon ang Department of Budget sa General Appropriations Bill sa oras na umabot na ito sa Bicameral Conference Committee, makipagtulungan niya ito sa House Secretariat at sa Legislative Budget Research and Monitoring Office para magbigay ng real-time technical validation itong mga panukalang pagbabago sa naturang pondo. Sakali man anyang may mga item na labag sa saligang batas o unsupported, kanila itong sisiyasatin at idodokumento kasama na ang irerekomenda sa Pangulo na i-veto. Ginawa ng kalihim ang pahayag para tugunan ang idinulog na concern nitong si Senator Panfilo Ping Lacson sa questionableng realignment sa nakalipas na budget process, lalo na doon sa 2025 budget kung saan naungusan ng pondo ng edukasyon nitong Department of Public Works and Highways na kasalukuyang nababalot ngayon ng mga anomalyang multi-billion na flood control project. During the budget process po, up until when the time that natapos po yung BICAM and it was ratified in both houses, medyo may difficulty pa po sa amin kasi wala pa po yung libro. Tama po kayo, Mr. Chair, Madam Chair, that what we only see initially are the totals, yung movement po from one agency to another. But we know po that inside the agency, there are still movements na nangyayari. I mean, for example, hindi naman po to sikreto. Like yung DPWH po, for example, kahit po, for example, 400 billion po yan, no? Kahit hindi po yan naging 450 billion, we know that there are items inside also na gumalaw. With that, sa ratified version ng Senate, ng House at saka ng Senate, hindi po namin, sa enrolled bill, hindi pa po namin makikita yan. Kasi, ideally, neto, walang movement because it's the same level. The only time na makikita lang po namin yung detail is pag meron na po kaming enrolled bill. Bahagi po yan mga kamubo ng mga paliwanag nitong si Secretary Amenah Pangandaman. Samantala, iginit naman nitong si Senator Rodante Marcoleta na dapat nabantayan mismo ng kalihim ng Department of Budget and Management ng Bicameral Committee kahit na hindi ito bahagi ng komite. Tinanong naman ni Secretary Pangandaman kung papahintulutan siya kung sakaling dumalo sa Bicameral Conference para bantayan ang proseso. Tugon naman ni Senator Marcoleta na bukas niya ang pintuan para sa kalihim. Sana ma'am, nandun ka pa. Huwag kang pumayag habang nag-uusap sila, nakabantay ka. Hindi nyo pwedeng gawin naman yan. Sobra naman yan. Parang ginagawa naman ninyo akong kengkoy dito. Ito yung ginawa namin because we're supposed to target all this. Meron kaming mandato sa ating 3 tao lang kayo, iibahin niyo, i-reconfigure niyo lahat ito. Hindi ba ma'am yun ang Kung pwede lang po sana. Hindi pa pwedeng natin, hindi pwedeng gano'n. Bakit di ba natin pwedeng gano'n? Nakabantay ka lang doon. Halimbawa, nag-BICAM. Nakabantay ka sa BICAM, hindi ka naman magpa-participate pero tinitingnan mo sila. Hindi ba? Senator? Hindi papapasukin. Si chairman, siguradong papapasukin ka. Sige po. Basta po, papuntayin niyo po ako. I will attend po, Mr. Chair.
Bahagi po yan magkakaumpo ng sagutan nitong sina Senator Rodante Marcoleta at Secretary Amena Pangandaman ng Department of Budget and Management. Samantala sa karagdagan pa pong mga balita, naniniwala ang urban planner na si Architect Paulo Alcazaren na marami sa flood control structures na itinatayo ng Department of Public Works and Highways ay hindi epektibo sa pagkontrol sa mga serye ng pagbaha sa bansa. Inahalimbawa nito ang mga itinatayo ng Department of Public Works and Highways na mga dike at mga flood barrier na mistulang prioridad ng ahensya bilang flood mitigation structures na ginagawa sa iba't ibang mga bahagi ng bansa. Anya marami sa mga ito ay hindi epektibo. Bagamat nagagawa ng mga ito na tugunan ang pagdaloy ng tubig na kadalasang naiimbak tuwing nagkakaroon ng malalakas na pag-ulan, ang tanging nangyayari lamang anya ay nadadala ang bulto ng tubig patungo sa mga komunidad na mas mababa, dahilan kung bakit marami pa rin ang nalulubog sa tubig baha. Ang kailangan na niya ay akmang pamamahala sa naiipong mga tubig mula sa mga serye ng pag-ulan upang hindi na ito tutuloy yung bulto po ng tubig sa mga mabababang komunidad at nananatili pa rin ito sa loob ng mahabang panahon. Inirekomenda rin ng urban planner ang pagbuo ng isang maayos na master plan laban sa mga serye ng pagbaha at mahigpit na pagsunod nito. Mula nga sa hanay ng lokal na pamahalaan, Department of Public Works and Highways at maging ang mga pribadong kumpanya. Sa ganitong paraan anya, hindi lamang basta na itatayo ang mga dike at iba pang mga flood control structure, bagkos na ihanay ang mga ito sa nilalaman ng master plan. Samantala, naniniwala rin si Department of Science and Technology Secretary Renato Solidom Jr. na mapapangasiwaan ang mga pagbaha sa Metro Manila sa pamamagitan ng siyensya para planuhin at ipatupad ang mga programa para yan sa mga flood control. Ayon kay Science and Technology Secretary Renato Solidom Jr., kailangan ng isang Integrated Water Resource Management Program sa pagpapatupad ng inisyatiba sa pagkontrol ng mga pagbaha. Makakapagbigayaan niya ito ng mga intervention para sa particular na ilog o iyong mga sub-river basin na mangangailangan ng pag-aaral para masuri ang mga daluyan ng tubig at ang banta kaugnay sa construction ng proyekto sa mga naturang lugar. Sinabi naman ng kalihim na tutulong ang ahensya para matiyak na maplano ito ng mabuti at magamit ang mga datos sa pagpaplano. Kabilang sa maaarian niyang ibigay ng ahensya ay ang Digital Elevation Model at ang forecasting tools para masuri ang kapasidad ng mga kailugan at ang drainage system sa pagsalo ng mataas na bulto ng tubig ulan dulot ng pagbabago ng klima at ng mabilis na urbanisasyon. Inirekomenda rin ng kalihim ang pagsama ng Flood Control Initiative sa Geographic Information System Map para mas mabilis na masuri kung epektibong maisama ang mga panukalang proyekto sa kapaligiran at kasalukuyang mga istruktura. Samantala, kuha po tayo ng karagdagang report mula naman dyan sa Malacanang. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. hinikayat ang mga lokal na opisyal ng pamahalaan na magsilbing konsensya sa mga mali at questionabling mga proyekto ng pamahalaan. Kaugnay niyan, may kabuuan pang detalye si Bombo Annalise Soberano. Hinikayat ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga lokal na opisyal na magsilbing konsensya at boses ng taong bayan lalo na sa mga maling gawain at mga questionableng proyekto. Ginawa ng Pangulo ang mensahe sa ginanap na pagpapanumpa sa pwesto sa mga bagong opisyal ng League of Provinces of the Philippines dito sa Malacanang ngayong araw. Ayon sa Pangulo, hindi maikakaila na kailangan ng Pilipinas ng mahusay na pamumuno sa mga lokalidad para wakasan ang maling na kagisnan. Giit ng Pangulo, nagsisimula pa lamang ang gobyerno sa laban at mahaba pa ang tatahakin. Binigyan din ito na kailangang maging aktibo ang mga local officials sa pagsusuri sa mga proyekto at dapat mabigyan ng liwanag ang anya mga proyektong nakukubli sa kadiliman. Hinikayat din ng Presidente ang mga bagong opisyal ng League of the Province of the Philippines na pagdingkuran ng buong katapatan ang sambayanan. Tiyaking wasto ang mga proyekto na ipinatutupad ng national government at ng lalalawigan. Hinimok din ito ang mga lokal na opisyal na isiwalat kung may makikitang mga taliwas dahil ang pera ng sambayanan at pera ng bayan ay hindi pansariling interes lamang. Pakinggan natin ang naging talumpati ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Mga kapwang likod bayan, naririto tayo dahil pinagkakatiwalaan tayo ng taong bayan. Huwag po natin silang bibiguin. Para sa mga bagong opisyal ng LPP, magsisilbing gabay, magsisilbing boses, at higit sa lahat, magsilbi kayong konsensya.
Sa paraang ito, maitatag natin ang bagong Pilipinas kung saan ang bawat Pilipino ay may pagkakataong umunlad. May seguridad sa kinabukasan at may tiwala sa pamahalaan. Muli, binabati ko ang ating mga opisyal ng LPP. Maraming salamat. Mabuhay kayong lahat. Mabuhay ang Samantala, hiningi naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang suporta ng mga local government units na suportahan ang proyektong zero billing ng gobyerno. Samantala, inanunsyo ngayon ng Palasyo ng Malacanang na pinarerepaso ng Pangulong Marcos ang budget ng Department of Public Works and Highways na nakapaloob sa 2026 National Expenditure Program o NEP. Sa statement na inilabas ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, binigyang diin niya na ang Pangulo na kailangang isagawa ang pagre-review at mula doon ay maisagawa ang kailangang pagbabago upang masiguro na umiira lang ang transparency at accountability. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Meron ho tayong 26 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali. Diyan naman sa bahagi ng Senado, mga kabombo, ilang po mga senador, suportado ang pagbuo ng independent body at umapilaan na panagutin ng mga nasa likod ng mga maanumalyang flood control project. May update si Bombo JC Galvez. Umaasa si Senador Panfilo Ping Lacson ng Independent Commission na binubuo ng Malacanang ay hindi lamang tututok sa mga questionabling flood control at iba pang proyekto ng Department of Public Works and Highways, kundi magtitiyak din ng pananagutan ng mga sangkot. Git ni Lacson, masusukat ang tagumpay ng naturang komisyon batay sa kakayahan nitong maghatid ng tiyak na kaparusahan sa mga nasa likod ng mga anomalya. Anya, kung mabibigo itong mapanagot ang mga responsable, lalo lamang nitong mahihikayat ang iba na gumawa ng katiwalian. Itinuturing din ng senador na mahalagang hakbang mula sa Pangulo ang pagbuo ng independent body para magsagawa ng investigasyon at iginit niyang handa siyang magbigay ng lahat ng posibleng suporta. Bukod dito, ikinalugod rin ng mambabatas ang balitang kasama si Baguio City Mayor Benjamin Magalong sa komisyon na inaasahan niya magpapataas ng kredibilidad at bisa ng investigasyon. Matatanda ang noong nakaraang buwan, inilantad ni Lacson sa Senado ang mga irregularidad sa mga substandard at ghost flood control projects. Samantala, umaasa rin si Senator Erwin Tulfo na isang retired Supreme Court Justice ang mamumuno sa bubuing Independent Commission ng Malacanang upang magsiyasat sa mga maanumalyang flood control projects. Ipinahayag ito ng senador kasabay ng kanyang buong suporta sa akbang ng Pangulo na lumikha ng isang independent body na tututok sa mga questionable, palpak at ghost flood control projects. Ayon kay Tulfo, mainam na mga magiging miyembro ng komisyon ay mula sa academe, simbahan at civil society organizations upang masigurong kredibilidad ng investigasyon. Dagdag pa niya, ang lahat ng kontratistang mapatutunayang sangkot sa mga ghost at substandard flood control projects ay dapat habang buhay ng pagbawalan na makipagtransaksyon sa mga ahensya ng pamahalaan upang hindi na muling makakuha ng proyekto mula sa gobyerno. Yung pinag-uusapan, may nagtatanong, may mapoprosecute ba? Ikaw kung tatanungin mo, pero yata tinatag si Pangulo na independent body. Siguro, we'll leave that to the independent body na kakasuhan, etc. Kami na siguro talaga to legislate. Kagaya niya, yung mga pick-up, dapat walang mga contractor dyan. Tapos, yung mga, para hindi na maulit. Naulit na naman kasi yung deja vu yung kay Janet Napoles. You see that? Parang kay Napoles, isa lang siya. Ito, napakaraming contractor. Ito. Tsaka mas malaki ngayon, di ba? Kaya nga dapat, we really have to come up with a law na matigil na ito. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Karagdagang balita, nagsasagawa na po ang Philippine Navy ng technical assessment sa superficial damage na natamo po ng guided missile frigate na BRP Antonio Luna. Kasunod po yan ang pakikibahagi nito sa Malfilot exercise 2025 sa Malaysia. Ayon kay Philippine Navy spokesperson Captain Marisa Arlene Martinez, ang naturang damage ay sa nangyari po na port side freeboard ng natura pong barko.
Paliwanag ng opisyal, nangyari po ito noong nagmamaniobra ang naturang barko sa isang makipot pong bahagi ng karagatan. Gayunpaman, hindi pa idinitalye ng Navy official ang iba pang nangyari sa naturang barko habang nagpapatuloy pa rin ang isinasagawang assessment sa gasgas po o pinsalang natamo ng barko. Pagtitiyak naman ng opisyal na nanatiling mission capable pa rin ang naturang barko at nagawa rin nito na makibahagi sa lahat ng military simulation na nakahanay po sa sinalihang exercise o pagsasanay mula noong Agosto 27 hanggang 29. Inaasahan din na maglalabas ang Philippine Navy ng karagdagan pang impormasyon kapag lumabas na ang resulta ng naturang assessment at analysis. Right now, I would just mention that an assessment will be conducted by the Philippine Navy. A group of technical people from the Philippine Navy will be conducting an assessment as soon as the ship would come back because as of now, I do not have the details. So it will depend, sir, on the assessment and the investigation. Usually, if there's an incident, whether it's minor or major, there will always be an assessment and investigation that will be conducted. So on your question about the commanding officer, we'll just wait for the facts and the analysis of the report. Ang BRP Antonio Luna nga po ay gawa mula sa South Korea at una pong nakomisyon ito noong 2021. Ito ang pangalawa naman na Jose Rizal class na guided missile frigate ng ating bansa na mayroon pong mga kapasidad tulad na lamang po ng missile, torpedoes, launchers at mga weapon system para sa anti-air, anti-surface at anti-submarine electronic warfare operations. Ang naturo pong barkong Pandigma ang isa sa mga pangunahing mga barko ng Pilipinas na nagsasagawa po ng patrol operations sa West Philippine Sea. Ayon naman kay Navy spokesperson Captain Marisa Arlene Martinez, kasalukuyan na itong pabalik sa Pilipinas matapos po ang matagumpay na sinalihang simulation. Everything is operational. In fact, it was able to participate in all at-sea events, all the events at sea, and no one was injured. I would just like to mention that no one was. Bahagi po ng pahayag po ni Philippine Navy Captain Marisa Arlene Martinez. Sa halos kaugnay pa rin pong development na natiling umaaligid sa palibot po ng BRP Sierra Madre ang mahigit sa 20 Chinese vessel. Ayon kay Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, bagaman bahagyang bumaba ang bilang ng mga barko nitong nakalipas na linggo dahil sa masamang panahon, muling bumalik ang iba pang barko matapos ang ilang araw. Sa huling monitoringan niya, umabot sa 20 Chinese Maritime Militia vessel ang nasa palibot ng BRP Sierra Madre. Kasama namang ito ang hanggang 4 na malalaking barko ng China Coast Guard. Ayon sa opisyal, hindi nakakalapit ang mga malalaking barko, lalo na mga Coast Guard vessel, sa mismong bahura, bagkus na natili lamang ang mga ito mula 4 hanggang sa 6 na milya ang distansya mula sa isinadsad na barko. Gayunpaman, bahagyaan niyang nakakalapit ang mga mas maliliit na militia vessel. Sa kabila nito, nanatilian niyang matatag ang pagbabantay ng BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal sa pangunguna ng mga sundalong nakadeploy sa naturang outpost. After the reports on the 3rd week of August, the numbers dipped to 4 maritime militia vessels and 2 Coast Guard ships. I'll give you the exact dates. It's here on my phone. This is on account of the weather disturbance in the West Philippine Sea. For the past 4 days, the numbers have been fairly constant at 20 maritime militia vessels and, if I'm not mistaken, 4 Coast Guard ships. The bigger ships, the Coast Guard vessels, and the bigger maritime militia vessels could not go into the shoal itself. They could not come close, rather, to be at Sierra Madre. They would maintain a distance of approximately 4 to 6 miles, while the smaller ones would usually come closer. Huli pong nakapagsagawa ng rotation and resupply mission ng Philippine authorities para sa mga tropa ng pamahalaan na nakastasyon sa BRP Sierra Madre nitong buwan ng Hulyo. Samantala, sa Secretary Jesus Crispin Remulla naman, planong baliktarin ang memo ni dating Ombudsman Samuel Martires sa limitasyon ng access ng State of Assets, Liabilities, and Network. Kaugnayan kuha tayo ng buong detalye sa pag-uulat ni Bombo Grant Hilario. Planong baliktarin ng kasalukuyang kalihim ng Department of Justice na si Secretary Jesus Crispin Remulla ang memorandum circular ni dating Ombudsman Samuel Martires hinggil sa access ng Statement of Assets, Liabilities, and Net Worth o SALN ng mga opisyal ng gobyerno.
Ayon sa naturang kalim na ngayon kabilang sa mga aplikante sa posisyon pagka-ombudsman, gagawin niya raw ito sakaling siya ang may talagang sa pwesto. Kanyang ibinahagi pa na approve sa kanya maging accessible ito at maalis ang paglilimitang, ngunit kalakip nito'y ilang hakbang para mapanatili ang kaligtasan o proper safeguards. Anya, kasabay nito ay nilinaw din ni Justice Secretary Remulla na kailangan muna magsumite ng liham ang isang individual na layon makakuha o magkaroon ng access sa naturang dokumento. Narito ating pakinggan ang tinig ni Secretary Jesus Crispin Remulla ng Department of Justice. Basta yung taong humingi ng salin should write a letter of what the intention is. I think that's the most important thing. I think that will happen when I'm there. If I get there. Basta lang, with the proper safeguards lang. Kasi nga, we also have to. Ngunit, kanyang paalala naman na ang paghingi o access sa naturang impormasyon ay dapat hindi gamitin bilang blackmail. Aniyaya, may panganib itong daladala sa oras na may bahagi sapagkat hindi lamang raw basta-basta ang nilalaman ng naturang dokumento. Narito at muling balikan ang tinig ni Secretary Jesus Crispin Remulla ng Department of Justice. It should not be used for vilification purposes. It should not be used for blackmail, and it should not be used because I mean the problem here is people can be kidnapped if you reveal what is there. So we have to be careful about this information. But it can be done if it is an investigative report, if it is it's something that's being done by government agencies. It can be done. It can be done. We can provide the salary. I-redact yung ibang bagay and commitment not to publish some things which may cause trouble to their people or their family. Samantala, pabor ang naturang kalim ng Department of Justice na magsilip sa lifestyle check maging ang kaanak ng mga opisyal ng gobyerno. Kanyang hinimo ko rin ang publiko na makiisa at magbigay ng suwestyon hinggil sa usapin lifestyle check. Narito ating pakinggan ang tinig ni Secretary Jesus Crispin Remulla ng Kagawaran ng Katarungan. Pwede naman. Why not? Why not? It should happen. Yes, of course. But I think the community is a better, more reliable ally in the fight against corruption with the community itself. I mean, the neighborhoods where my fellow public servants. Live mula dito sa Department of Justice, ito si Bombo Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Fast Radio, Bombo. Sa karagdagan pa pong balita, inihayag ni Vice President Sara Duterte na hindi na siya maaring magbigay pa ng karagdagang impormasyon hinggil sa mga pagbisita o pagdalaw sa International Criminal Court Detention Facility kung saan nakakulong ang kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon sa Vice Presidente, pinapaalalahanan sila ng International Criminal Court Detention Unit na may mga kondisyon na dapat sundin habang dumadalaw sa dating Pangulo. Ni-remind kami ng detention unit na merong kailangan sundin na mga conditions sa visit. No? So from now on, bawal kwento kung ano yung mga nangyari sa loob at ano yung mga pinag-usapan sa loob. I can only say na President Duterte is still alive. Yan lang po, hanggang dun lang po. Kasi bawal po magbigay ng mga information na pinag-usapan sa loob. Samantala, kaugnay naman po sa nakatakdang confirmation of charges hearing sa kaso ni dating Pangulong Duterte sa Setyembre 23, sinabi ng pangalawang Pangulo na hindi pa napagpapasyahan kung sino sa kanilang pamilya ang makakadalo doon sa The Hague, Netherlands, ngunit tiniyak na may mga kamag-anak na pupunta upang makadalaw kung papayagan ng naturang detention unit. Samantala, kinumpirma naman ni Vice President Sara ang kanyang pagdalo sa pagtitipon ng Filipino community sa may Tokyo at Nagoya, Japan sa Setyembre 20 at 21. Bukod dito, binanggit din ng pangalawang Pangulo na posibleng magkaroon din ng mga kahalintulad na pagtitipon sa The Hague at sa loob mismo ng Pilipinas.
Oo, nag-confirm naman na kami sa mga organizers sa Japan. No? September 20 sila sa Tokyo and then September 21 sila sa Nagoya. So yung buong weekend na yon, Saturday, Sunday, merong Filipino community gathering sa Japan. And I understand, meron din dito sa The Hague. No? And likely, marami din sa loob ng Pilipinas. Sa pagbabalik naman ng Vice President dito sa bansa ngayong buwan, bibisita siya sa May Bicol Region para sa selebrasyon ng Peña Francia Festival. Ayon sa kanya, makikipagpulong siya sa iba't ibang sektor upang talakayin ang mga lokal na issue, kabilang na po dyan ang epekto ng korupsyon sa mga proyekto ng gobyerno. Plano din ng Vice Presidente na makipagkita sa mga lokal na opisyal, kabilang na kay Naga City Mayor at dating Vice President Leni Robredo. Pa namin nagawa yung schedule namin, pero yes, gusto sana namin na ma-meet yung mga local government officials ng hindi lang ng Naga, ng entire Bicol region kung kakayanin ng schedule. But mainly, nandun kami to celebrate with the Bicolanos, to pray with the Bicolanos sa pinakamalaking festival nila, ang Peña Francia Festival. Inihayag naman ni Vice President Sara na pangunahing layunin ng kanyang pagbisita ang makiisa at makidalangin daw kasama ng mga Bicolano sa pinakamalaking pista ng rehiyon. Noong nakalipas na taon, noong Setyembre din ay nakipagkita ang Vice Presidente kay dating Vice President Robredo sa kanyang tahanan sa Naga bilang bahagi ng kanyang tungkulin bilang pangalawang Pangulo na makadalaw sa mga naunang naupong opisyal. Oras natin, meron na lamang ko tayong 19 na minuto bago sumapit ang launa ng hapon. Update po tayo magkakabong mula sa may sandatahang lakas ng Pilipinas. Nasa linya ho natin si Bombo Bay Penisa. Kaugnay pa rin po ito doon sa ilang mga development, doon sa sinasagawang mga rotation and resupply mission ng sandatahang lakas ng Pilipinas dyan sa may West Philippine Sea, particular na sa may BRP Sierra Madre. May update si Bombo Bay Penisa. Posibleng idudulog at nakadepende sa Western Command ang magiging desisyon kung mayroon bang posibleng adjustment na gagawin sa resupply mission ng Armed Forces of the Philippines sa kanilang tropa na lula ng BRP Sierra Madre. Ito ay matapos na namataan ang biglaang pagdami ng mga barko ng China sa West Philippine Sea. Bagamat kinumpirma na rin ni Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, na stable at hindi nagkaroon ng mga bagong karagdagan sa presensya ng China sa naturang bahagi ng territorial waters ng Pilipinas, ay patuloy pa rin na nakaantabay ang kanilang tropa para sa susunod na RORA mission ng sandatahang lakas. Huwag nga pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Rear Admiral Roy Vincent Trinidad. So far not yet. The last RORA was conducted, if I'm not mistaken, last month or the other month, July. So we are awaiting the developments from the side of Western Command when the RORA will be conducted. Any operational adjustments will be at the level of the Commander, Western Command, how he sees fit to be able to conduct the operation. And he has the full backing of the leadership of the AFP on what adjustments to make. Kaugnay naman sa naging pagbubukas ng bagong operating base sa Batanes na Mahataw Forward Operating Base, nanindigan ng sandatahang lakas ng Pilipinas na ito ay para mas mapalakas pang maayos sa serbisyo ng tropa sa publiko at maging sa kanilang mabisang operasyon. Binigyang linaw niya na ito ay bilang bahagi rin ng pagpapatibay pa ng kanilang kapasidad upang epektibong magampanan ng kanilang mandato. Samantala, binigyan din rin ng Armed Forces of the Philippines na hindi ito bilang paghahanda para sa mga posibilidad na gyera sa Taiwan, bagkus ay isang pagtupad ng mandato ng sandatahang lakas ng Pilipinas na protektahan at bigyang prioridad ang soberanya at ang interes ng bansa. Kaugnay pakinggan natin muli ang tinig ni Rear Admiral Roy Vincent Trinidad. First and foremost, we are a sovereign state. Any actions by the AFP to develop her capabilities is in furtherance of our mandate to secure the territory and protect our sovereignty. Secondly, this will afford the AFP greater leverage in performing our mandate to respond to any crisis, be it man-made or natural. It is not towards any other foreign country. It is to allow us to be able to perform our mandate to serve the Filipino people. Samantala, patuloy naman na nagsasagawa ng kanilang maritime domain awareness monitoring sa West Philippine Sea ang Armed Forces of the Philippines sa kabila ng stable na bilang ngayon ng mga Chinese Coast Guard vessels sa West Philippine Sea. Iyan muna mga updates mula dito sa Quezon City. Ito si Bombo Bea Piniza and this is Bombo Radio Philippines, the #1
and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Dumako na po tayo sa mga balita mula sa lalawigan. Ang flood control project sa isang bayan sa Iloilo nasira at halos wala na daw bakas kahit 5 buwan pa lamang ang nakalipas mula nang matapos ito. Kaugnay niyan may nakalap pang report ng Bombo Radio Iloilo. Nasira at hindi na gumagana isang flood control project na itinayo ng Department of Public Works and Highways sa barangay Bantod, Fabrica, Dumanga sa Iloilo kahit 5 buwan pa lamang ang nakalilipas mula nang matapos ito. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo, sinabi ni Gilbert Jerez, residente sa lugar, na nasira ang flood control matapos ang sunod-sunod na malalakas na ulan at pagbaha. Git niya, maaring hindi di kalidad ang mga materyales na ginamit sa proyekto. Tinatayang nasa 200 hanggang 300 metro ang haba ng flood control project. Ngunit ngayon halos wala nang nakatayong istruktura at puro pira-pirasong semento na lamang ang natitira. Ayon sa kanya, lumalala ang pagbaha sa kanilang lugar dahil umaapaw ang tubig mula sa ilog. Nadagdag pa rito ang patuloy na pagguho ng lupa at paglawak ng ilog bunsod ng pagkasira ng flood control. Nabatid na sinimula ng proyekto noong 2023 at natapos noong 2024, subalit wala na umanong makitang project billboard sa lugar. Sa panayam naman ng Bombo Radio kay 4th District Board Member Rolly Distura, ang chairman ng Infrastructure Committee sa Iloilo Provincial Board, nanawagan ito sa iba't ibang sektor gaya ng media na magbigay rin ng karagdagang impormasyon kaugnay ng mga umano'y anomalya. Una nang itinulak sa Iloilo Provincial Board na imbestigahan ang lahat ng flood control project sa buong lalawigan. We'll be respectfully requesting our friends from the media like you provide data or information to validate, and then this will further of course support the request or the observation of our beloved President Bongbong Marcos. Si Board Member Orlando Destura. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! This is Bombo Radio Philippines, number one, most trusted, unmatched, your leading source of news and information. We cover the nation. We connect the people. Nothing covers the Philippines like radio. No one captures the nation's heartbeat like Bombo Radio. Now with 32 fully digitalized stations. Stay connected anytime, anywhere. Basta Radio Bombo! Sa ilan pang mga usapin, ukol pa rin po sa manumalyang flood control project mga kabombo, ang datihong presidente ng Integrated Bar of the Philippines dudang may patutunguhan na iyong investigasyon ng Kongreso ukol pa rin sa mga manumalyang flood control project. May update po dyan ng Bombo Radio Kawayan. Duda ang isang abogado kung may patutunguhan ang isinasagawang pagdinig ng Kongreso kaugnay sa maanumalyang flood control projects. Sa panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Atty. Domingo Egon Cayosa, ang former president ng Integrated Bar of the Philippines, sinabi niya na mahirap para sa ilang mga kongresista na imbestigahan ang kanilang mga sarili, lalo na at marami sa kanila ang sangkot sa mga insertions, tumanggap ng mga donasyon mula sa mga contractors at iba pang mga katiwalian. Anya, ang mga pagdinig sa Kamara at Senado ay in aid of legislation lamang at hindi sila maaring mag-prosecute. Sa halip ay maari lamang silang magsumite ng rekomendasyon sa Ombudsman o Department of Justice kung mayroon silang nahanap na mga ebidensya laban sa mga tiwali. Iginiit ni Cayosa na sobra-sobra na ang mga batas sa Pilipinas laban sa mga korupsyon na kaya hindi na kailangan ng mga recommendary laws mula sa mga resulta ng hearing. Bagkus ay enforcement ng batas ang kailangan. Panahon na anya para may makulong ng mga mapapatunayang tiwaling mga opisyal na umaabuso sa kanilang kapangyarihan. Mas mainam anya kung suportahan na lamang ang investigasyon sa Independent Commission na siyang namamahali sa pag-iimbestiga sa katiwalian sa flood control projects. Dagdag pa niya na hindi lamang investigasyon at enforcement ang kailangan, kundi maging na rin ang pagbabago ng sistema pagdating sa tamang paggamit ng pondo ng bayan. Pumapasok ulit tayo dun sa every time may anomalya, may skandalo, investigation in aid of legislation. Ang sobra-sobra na ang batas natin, ang kailangan natin enforcement.
panagutin ng mga piskalya, ng ombudsman, ng mga hukom yung mga magnanakaw. Ang problema, pati yung ombudsman, COA at piskalya at mga hukom, kung minsan pati sila nabibili. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. This is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo. Ang Department of Public Works and Highways doon po sa Capiz, inilatag ang dahilan ng hindi pagsunod ng mga kontraktor sa calendar days ng mga flood control projects. Kaugnay niya na tinutukan niya ng Bombo Radio Rojas. Inamin ng Department of Public Works and Highways o DPWH na may mga pagkakataon na hindi nasusunod ng mga kontraktor ang itinakdang calendar days sa pagpapatupad ng mga flood control projects sa Capiz. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas, ipinaliwanag ni Engineer Cecil Lawrence Cruz, First District Engineer ng DPWH Capiz, na bawat proyekto ay may nakatalagang standard na bilang ng araw para matapos ito. Subalit, nagkakaroon ng delay lalo na kung hindi maganda ang kondisyon ng panahon. Dagdag pa ni Cruz, nakadepende rin ang pagsunod sa schedule sa klase o kalikasan ng ilog kung saan ginagawa ang flood control projects. Halimbawa, may mga pagkakataon na humahadlang ang malakas na agos ng tubig o patuloy na pag-ulan na nagiging sanhi ng pagkaantala ng trabaho. Gayunpaman, tiniyak ng opisyal na mahigpit pa ring binabantayan ng DPWH ang lahat ng flood control projects upang matiyak na matatapos ang mga ito at makapaglilingkod sa publiko, lalo na sa mga komunidad na madalas binabaha. Ang ating calendar days, meron naman tayong standard calendar days sa ating mga proyekto on the basis of normal condition. So pag sa actual site condition, so nagkakaroon tayo ng additional days ng delays. Depende yan sa ating mga depende yan sa nature ng ating mga river. So kung mapapansin nyo ng ating river, ang ating Panay River, even during summer, laging may tubig yan. Mula dito sa Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Dako tayo dyan sa bahagi po ng Bangsamoro Region, mga kabumbang pambansang pulisya, tiniyak na manatiling non-partisan sa kauna-unahang parliamentary elections dyan sa may Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. May update ang Star of M. Cotabato. Tiniyak ng Cotabato City Police Office na mananatili silang non-partisan o walang papanigang politiko sa darating na kauna-unahang parliamentary election sa BARMM. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cotabato, sinabi ni Police Lieutenant Rochelle Evangelista, tagapagsalita ng CCPO, na nakatutok ang pulisya para masiguro ang tamang proseso at maiwasan ang anumang kaguluhan sa halalan. Dagdag pa ni Evangelista, katuwang ng PNP ang iba't ibang law enforcement agencies sa lungsod upang matiyak na magiging maayos at mapayapa ang halalan. Ginagarantiya po ng PNP at ng CCPO na non-partisan po tayo. Tayo po ay nakaalalay sa ating komunidad kung ano yung gusto o nasa puso nilang pipiliin nila, doon po tayo. As long as tama lang po yung proseso, walang gugulo sa proseso ng eleksyon, ayun lang po ang hangarin ng PNP. At mula dito sa Cotabato City, ako si Bombo Sayo Olis. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Balik ko tayo dyan sa bahagi ng Visayas area. Ang alkalde po or si Mayor Bernie Tacoy nanindigan na hindi nagbibigay ng bayad sa mga mamahayag. Kaugnay pa rin po ito, mga kabumbo, doon sa naging mainit na usapin sa pagitan po nila nitong si Congressman Gomez. May update po dyan ng Bombo Radio Tacloban. Pasensya na, wala akong pera. Yan ang naging sagot ni Alcalde Bernie Tacoy matapos akusahan ni Congressman Richard Gomez ng media spin ng mga mamamahayag na humingi ng panig sa kanya. Sa panayam ng Bombo Radio Tacloban kay Mayor Bernie Tacoy ng Matag Oblate,
Nilinis niyang paratang ni Gomez sa mga mamahayag na mayroong nagaganap na media spin. Ito ay dahil pa rin sa flood control na sira sa barangay Riverside ng Matag-Ub, Leyte, kung saan inakusahan ni Gomez ang ilang mamahayag sa kanyang social media account na binayaran umano ang mga ito at mayroon daw kumukumpas. Walang direktang tinukoy si Gomez kung sino, pero ito'y may pinatatamaan ng isang nakaupo sa mataas na pwesto. Ang naging paratang ay kaugnay sa pag-expose ni Takoy sa kanyang social media din ang pagkasira ng flood control na nakapagdulot ng baha at pagkasira ng ilang pananim na nasa sakupa ng congressman. Depensa naman ni Gomez, ang nasirang flood control umano ay hindi pa tapos. Nagsimula ang proyekto nitong Pebrero ngayong taon at matatapos sa Nobyembre sa kaparehong taon. Sa personal and collective privilege speech ni Gomez sa Kongreso, humingi ito ng tawad sa mga mamahayag. Thank you for this opportunity to defend myself and clarify some facts. To the members of the press who took offense in my social media post, I sincerely apologize. Sensitive information has been removed. I understand that the media endeavored to get my side of the story. I acknowledge your efforts. I'm sorry and I could have handled it better. Dagdag pa ni Gomez, hindi umano totoo ang pahayag ni Takoy na walang koordinasyon ng DPWH sa kanya o sa LGU dahil humarap ang alkalde umano sa DPWH noong January 16, 2024 para sa proyekto. Nilinaw ni Takoy na walang nagaganap na bayaran sa media para lamang sa interview o personal na interes. Sa totoo lang, wala akong masyadong kilalang taga-media, lalo na sa mga Tacloban areas na media. Ang daming pumupunta sa akin. Minsan nagiging ano pa nga ako kasi ayoko na in-interview ako kung ano mga accomplishment ko kasi lagi ko sinasabi sa kanila, tingnan nyo kung ano nakita nyo sa bayan at anong pagbabago. What you see speaks for itself. Kung may mga issue naman na kailangan akong sagutin, sinasagot ko. Yung tungkol sa mga sinasabi niya mismo ni Congressman Richard Gomez na nagkaroon ng media spin sa kanya, ay pasensya na po Congressman Richard Gomez, kung magbabayad man ako, wala din ako perang ibabayad, pero bakit po ako magbabayad? At mula dito sa impila ng Bombo Radio Tacloban, ito si Bombo Jake Pagipo, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bumbo! Bombo International News. Ipinamalas ng China ang mga makabagong armas nito sa isinagawang military parade sa may Tiananmen Square sa Beijing para gunitain ang pagwawakas ng World War II. Kabilang sa mga ipinaradang makabagong weapons ng China ay ang laser weapons, nuclear ballistic missiles at giant underwater drones. Sa pambihirang pagkakataon naman, magkakasamang nagmarcha ang tatlo ding makapangyarihang leader na sina North Korean leader Kim Jong-un at Russian President Vladimir Putin kasama si Xi Jinping. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na nagkita ng personal ang tatlong leader. Dumalo din sa naturang event ang 26 na heads of state. Sa kanya namang speech, matapang na sinabi ni Chinese President Xi Jinping na hindi papapigil ang kanilang bansa at hindi matatakot sa mga bullies. The Chinese nation is a great nation that is never intimidated by any bullies and always values independence and forges ahead. In the past, when faced with critical struggles between good and evil, light and darkness, progress and reaction, the Chinese people rallied together to defy the enemy. They fought for the survival of the country, for the rejuvenation of the Chinese nation, and for justice of the whole. Bahagi po yan ng speech ni Chinese President Xi Jinping kasabay nga po ng Victory Day ng China bilang paggunita po yan sa ika-80 anibersaryo ng pagtatapos ng World War II. Mga kabombo ka Star Nation, tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ng ating mga social media pages. Pagkatapos ng ating Bombo Network News, pwede ho ninyong balikan ang ating mga provincial station, mga programa ho ng provincial station gamit ang kanilang sarili mga social media pages. Sa Luzon area, dyan po sa may Cagayan Valley, nariyan pong Bombo Radio Kawayan. Sa Ilocos Region, nariyan pong Bombo Radio Dagupan at Star FM Dagupan. Sa bahagi naman po ng Cordilleras, nariyan pong Bombo Radio Baguio. Habang sa bahagi ng Bicol Region, ang Bombo Radio Legazpi at dito sa Mega Manila, narito pong Star FM Manila.
Sa Luzon area pa rin po, maaari niyo pong tutukan dyan sa may Cagayan Valley ang Bombo Radio Tugigaraw, habang sa Ilocos Region area naman po ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union, habang sa Bicol Region area naman po ang Bombo Radio Naga. Mga kabomba ka Sir Nation, bago tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Rasyo Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabomba ka Sir Nation, sa Christmas Countdown, meron po tayong 113 days bagong araw ng Pasko. This Christmas we share the love. Luzon, Visayas at Mindanao, yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 1 minuto na nakalikan sa takna sininga. Launa! Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay Zone 2 City FM, Bombo Radio Iloilo flagship station. Sa the #1 most trusted radio network kinakantra Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Setyembre 3, tuig 2025. Kagkaroon sa aton sininga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is 113 días na lang kagapasko na. Sa gihapon ini mula garimong kurman Bombo Chama Blanco Hovera. Sa mga dalaguan nga mga balita kang impormasyon, Iloilo City District Engineering Office OIC or Officer in Charge District Engineer Roy Pagkanan nagtuman sa panawagan sang bagong atinglikom sa Department of Public Works and Highways nga mag-resign sa pwesto. City Council liwat nga nag-renewal matapos ginistoryahan si Engineer Roy Pagkanan. Anong ara sa kay Engineer Roy Pagkanan nga grinualan sa mga konsyal?
Ining resolusyon nga nagpanawagan nga mag-resign sa pwesto si Engineer Paccanan pasado na sa City Council. Samtang Philippine Councilors League President Margarico plano nga magpadalagan bilang Vice President sa palabuton nga eleksyon sa PCL. Ang maingkwentroan ay sa aton sini nga mga kabumbo si SB member JP Peñol kag SB member Lucille Civillier. Samtang dalan nga lunangon kag lubak-lubak kagin pabombo ining dalan makitaan sa dalom sang flyover sa Hibawan na Mandurriao. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita kag impormasyon, 5 kadlaw ang ihatag kay gayunan sa Land Transportation Office 6 sa drivers ang angkas kag ginapapanawagan sa Sioko sa order. Cybercrime Unit padayon nga gina-identify ang mga administrators ang Facebook page or grupo o sa sining mga angkas riders. Muni madalakuan mabalita issues kay impormasyon ng sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Uto. Check naton this time balita ni Bombo Hana Andasa. Sinigid lamang adlaw sa aton sining mga kabombo gin-konfirmar pinaagi karon sa isa iya kapermado nga dokumento ang pag-resign ni Engineer Roy Paccanan bilang OIC District Engineer sa Iloilo City District Engineering Office. Nahamot lang kita banwa kay ginistoryahan man ini kagina sa bahin sang sesyon sang City Council nga kung sa din isa pa inisa nangin rason man kung nga naggabi na isa mga konsihal akip na ang Vice Mayor parte iya sa kay Engineer Roy Paccanan. Pero di bale napasar man ang nasambitan sa ning resolusyon. Check bala naton ang balita nagikan sa Iloilo City Hall. Kaupo naman sa kay Bombo Hana Andasa. Bombo Hana sa report, please go ahead. Bombo Cham, liwat nga nagbinaisay diri sa bahin man sa Iloilo City Council matapos nga maistoryahan diri ang resignation ni Engineer Roy Paccanan bilang OIC o Officer in Charge sa Iloilo City District Engineering Office. So diri man right before sa ining pag ilaman nga pag binaisay dira sa may City Council, wala pa diri mahibaluan kag mapasar kumbaga diri man ang ining resolusyon, wala pa nakapagwa nga nag-resign na gali si Engineer Roy Paccanan. So una kita diri sa bahin man sang pag-resign ni Engineer Roy Paccanan, subong gid lamang nga udto ang ining letter ang dated September 1, 2025, Memorandum for Secretary Vince Dizon, Department of Public Works and Highways, kag pinaagi kay Director Joel Lempenco, Officer in Charge sang Office of the Regional Director, DPWH Regional Office 6. Ining subject niya nga nakabutang diri ang submission of courtesy resignation. So diri gintabutang man ni Engineer Roy Paccanan nga, dear Secretary Dizon, in line with your directive today and in full support of the President's vision to clean sweep and streamline the department in the best interest of Filipino people, I hereby respectfully tender my courtesy resignation as OIC District Engineer of DPWH Iloilo City District Engineering Office. So diri man ini Bombo Cham ang nakabutang man diri nga privilege gid ko no si Engineer Roy Paccanan sa pagserbe man sa department and Filipino people for almost 25 years. And diri man langin ginkalipay niya kag grateful gid sa oportunidad kag pagsalig nga ginhatag man sa iya kag diri nagapasalig man nga tipag sa values ng public service ang magapadayon man iya Bombo Cham. So ini bago gid lamang ini pagwa man sang Iloilo City District Engineering Office nga nakapasa na sang resignation gali si Engineer Roy Paccanan kay Secretary Vince Dizon sang Setyembre 1, 2025. But then subong gid lamang udto, subong gid lamang diri sa napatigayon nga 6 regular session hatag man sang ni Councilor Romel Doron ang pila man sa mga privileged speech kag ini ang ginakaundan man sang calling for request for resignation ni Engineer Roy Paccanan
subong nga aga. So diri bali no idea diri ang City Council nga mayara na sang pending gali nga resignation si Engineer Roy Pacanan sa may naging pasa kay Secretary Vince Dizon Bombachama. So diri right after sang privilege speech nag-komento man ng iban diri nga mga konsehal sa diri na isa na si Engineer si Councilor Johnny Yang ang committee chairman on the public works and diri man nagtugtong man ng ibang ka councilors nga nag-agree man diri sa ining resolusyon nga ginpasar ni Councilor Romel Doron. But then before pa man ini ma-move or ma-seconded ang ining resolusyon nga ginpasar ni Councilor Doron, nagbayaw diri sang kamot si Councilor Shin Marie Mabilog agud mag-question diri kay Councilor Doron kun nga kinahanglan sa resolusyon kasi bala ko no may pending nga resolusyon na o kung may pending na nga resignation si Engineer Roy Pacanan. So diri mo lamang niya pamangkot ni Councilor Shin Marie Mabilog kay Doron, but na nagsabattery si Doron nga doon medyo nagtaas ang tingog diri mo siya nga you ask yourself kung imangkoton mo to si Engineer Roy Pacanan kung gusto nimo may baluan kung mayara sa isang pending resignation kay DPWH. Kay bangol akon, gusto ko gid iniya nga ipasar ang resolution agod man maka-resign na pag tama na kumbaga ang pagpanghalit at pagtuga sa pila sa mga projects sa Regional ng Iloilo nga wala sang coordination sa Iloilo City Government. Ipabatiin naton wala mo siyam ang nangin natabo kagina dito man sa may regular session sang CHOG Iloilo City Council. Yes, that is the order. That is why he has to submit. He has to submit the order. He has to comply with the order. If he will not comply, then we will bring it even to the office of the President. Okay. Our sentiment will be known by the Resident Secretary. Okay. Because as of now, ginapa-submit sila kung ay pag sila kabalo kung anong sentimento sa syudad sa Iloilo about our OIC. Madam Chair, I would just like to ask the proponent if kung mayroon kita idea if ang aton di nga mga the persons that we are asking the DPWH that we have mentioned nakasubmit na sila or wala. Because I think it would be moot and academic if ever nga may harap na. No, that will strengthen our position. Okay. That we need him to replace. Kung wala po siya nasubmit with that letter, then he has to submit. But I think the question of Councilor Shin was if ever nakasubmit na siya, so maging moot and academic. Madam Chair, it does matter because ang request natin is for transfer, reassignment, and resignation. Di ko naka-resign na siya. What is this resolution for? That's just a clarification. This is not an objection, Madam Chair. Well, wala pa gani. That is why you want to know, then you ask Pacanan. Yes, so Madam Chair, that was just a clarification. If the gentleman doesn't know, so that's why it's okay. You help us. You ask Pacanan to submit his resignation. You help us. Kung submit ka na lang, kaya kita pa resign ka na ako. Are you with us or not? Are you with us? Madam Chair, are you with us or not? Are you with, I would like to clarify if the gentleman is asking, are you with us with what? With this resolution. Madam Chair, again, this is just a clarification. I am one with this council in standing that all flood projects should be investigated. Questions, hindi na siya siguro malain, and it's not in any way or in any form to give insult to my colleagues here. It's just a question. No, we have been given all the time. Last time you also asked you also given time to comment. Now again, you will ask irrelevant questions. My goodness. Madam Chair, the standard. Next time you study. Recess. Hindi ko gusto mag-insultuan na ito dari sa session hall. That is not an insult. That's manifestation. Manifestation referring to the same resolution. Exactly. Hindi pwede ka pamangkot. Okay lang mamangkot. Well, she was given to ask questions. Exactly. Chair, if it's
opportunity ginhatag sa iya. And that is what is happening all the time. This is the opportunity that is given to me. Because I'm also a counselor and it was just a question if necessary pa siya, kung hindi na ako naka-resign na siya. If wala pa siya naka-resign. Anyway, nag-recess naman kita, anyway, it's open, no? Magpupuan mo siya, why ask me? Sino magsasabat mo mangkot mo na? Because, sino magsasabat mo mangkot mo na? dapat na nun, because you're passing a resolution niya. Yan pa lang sa umiputa sa mamangkot. Hindi ko wala ka kapal, hindi naman kasi na wala ka kapal. I'm just asking. Hindi ka kapal ko, wala ka kulan, wala. Kung nalhan mo, pasal ko ba? And you could answer that. No, i-assure Kung ko nalhan wala mo, siya pasal ko ba? Wala. Balik ko sa iyo mo pastor. Kaya mo na galing. Pwede ko yung clarify. Pwede ko yung Clarify how I speak directly to the person concerned. If you don't know the answer, just tell me that you don't know the Common answer. sense. It's not common sense. It is my right. Because Yes, we stay on time. Never mind. okay. Madam Chair, all my colleagues here are asking questions also. So nga, hindi niya pwede ako. Pwede gini, itagasan na rin. Kaya mo na ganyan kasi, Lord. Tingnan mo. You're questioning me. You have your problem. And you also have your problem if hindi kaya gusto ba sa pamangkot. Ramit dyan, no? Balaan nila na. Kung gitagaan sa opportunity to answer or to make his comment, ba't hindi ko pagin to give his manifest? Anyway, Madam Chair, Madam Chair. Please, Madam Arms, palihog ko. One sila, so yan. Actually, Madam Chair, imo na responsibilidad mo. Exactly. That is why nag-recess ako. Kapila ko maghambal diri. At masuggest ko, Madam Chair, na ako ka diri and to settle this. Not the, hindi pa niya kinanan sa Sergeant at Arms. You should come here, wala ka Sergeant at Arms. Hindi nga, hawalan niyo ko. Ay, nag-recess na ako gani. I mean, hamba ko, Madam Chair. Naghambal ako kapila nga beses. Nga, pwede ka question, hindi pwede ka question din. Wala ko yung hambal, Madam Chair, na hindi pwede sin kuya kung pwede manaog ka di ka to pa. Kalma, ginapakalmahan ko mo na, Vice Mayor. That is why, Councilor De La Riana. Yes. Madam Chair, I'm sorry, no? Kung nagandakot tingog ko, that is usual for us. That is why, ginapakalmuta ka mo. Wala kami kasi namuha. So, wala silang pambal. Yes, exactly. Wala ko nang balo na sila pambal. Nagambal lang ako kapiti taka-question diri. Exactly. That is why Councilor Nene, kakilala na ko kay Councilor doon, naupod ko siya. Ito normal yan na ako na ginapakalma ko siya, Nay, before ako magpanaog. Kaya bago ka pa lang diri. No, biar ipatawag mo na. Ipatawag mo na ang ano ipatawag mo na ang Sergeant at Arms. We are on recess, Madam Chair. Ang ginahambal mo, Councilor Duron, ang ginahambal mo na pwede si Shane mag-question, ang ginalaw na ito nag-question siya, wala mo na problema na naka-asin ang question. That is why Duron, nagambal, na ang question, ma-question mo si Councilor Duron, kaya siya gani, wala ka balon. So hindi mo na kailan question nun, wala siya nagkabalo, that's why he's asking. Sorry, Madam Chair, that's exactly the question. If wala ka kabalo, then okay, wala ka kabalo. Pero hindi ba kayo not objecting that? Again, we are on recess. We are on recess, Madam Chair. Sama na ginapakalmahan ko lang magina pa, galing ka sige-sige ka mo, wala ka pa kalma ako sa inyo, kay recess na sa... Madam Chair, if I may. We are in recess, Councilor Alan. I will no longer acknowledge. Thank you. Since that we are on recess. Pwede? No more. Tama na, Councilor. Tawa yun na. What I mean is, we can deliberate this within ourselves without using the microphone. Exactly. Nabatian diri kag nalantawang Butcham ang natabo sa 6th regular session bang diri sa maisan man nga resignation ni Engineer Roy Pacanan.
Gapamati sumong si Engineer Roy Pacana go tuyo-tuyo kadlaw gay lilihi guro tong isa ka kadlaw bubuhan ha. Siya nga ako mamensyunar yung pangalan ko doon ka ginagual ka mo yaw. Ano ka mo? Oh. Di ba? Anyway, pero di bala kung may mga manifestation or may mga proposal ikaw sa City Council such as any resolution, dapat well-versed ka man dapat natunan mo, dapat nahibaluan mo ni tanan para nga in case nga may may luyag dira nga pamangkot abi ti gilayon mo masabat. Bumuana just like sa natabo sa kay Councilor Shin sang inisya ang nag-deliver sa sining mga privilege speech to may mga palamangkutanon to ang or nag-deliver kadi privilege speech nagduso sang resolution ti ginpamangkot to siyang iban di iya masabat ti ginambalan to sa nga magtuon ka anay so anay kay karon iya simpo mamangkot just for clarification ti sabton saya sang kinalye naman nga pinamatasan o mentalidad sang isa iya ka nga dalis nga ginalantaw naton makita naton isa iya ka honorable nga elected official baka pilangin man ka bes abi nga or beses nga nakita naton nga amo sining aktwasyon ni Councilor Romel Duron nga ti as if though wala iya gina-recognize nga ara siya or ongoing ang isa ka session even nga on recess sila pero ti dapat ma-maintain ang mga proper decorum nga ginatawag sa aton sini nga mga kabombo pero ti do wala nagahaboy pa iya sa nga mga insulto sini iya nga mga tinaga just like nga ti kung way ka kabalo nga man kuton mo ko. Yung punto ni Councilor Shin, kung wala ka kabalo, hindi man mabudlay, kag hindi man mabuinan, siguro pagkalalaki ni Councilor Romel Duron, kung maghambal siya nga, I'm sorry, Councilor Shin, the good lady from Molo, way ko sang idea kung nag-tender na sang resignation or nagsabat sa courtesy resignation si Engineer Roy Pacana tapos na tani no ang ending is sini napasargin man ng resolusyon why man sang nangin problema pati nga ang punto nga mag-abot pa kita iya nga binayluanay pa kita sa nga mga tinaga sa mataas sini nga tuno sang tingog kag doga pinsar guro si Councilor Nini de la Liana nya dong spotlight do wala sa ako nao dahil lang kay gawon ko bla ang microphone no kaginsugo ya si Vice Mayor Labalunda dapat naog ka din nga mapungko ka lang na kung pwede lang may charity charity bout Bumbuana tag team wrestling on the blue corner, timingin kitiya kauswag mo blue. On the blue corner, weighing pila bugat ni Councilor Duron. Councilor Romel Duron and Councilor Nini Daliana on the red corner. Vice, hindi kay gugmati, red din Manila color. Vice Mayor Labaronda and Councilor Sin Mabilog o wrestling sila dahil musininggo sus Maria kagusip tiko kita nahamot sa naging sitwasyon mas labi naging guro galiligid guro kagalalaway gililihi guro subong sang kadlaw si Engineer Roy Pacana sinya sang pizza uno pa kuya nagsabat sa panawagan ni Secretary Dizon ano kamo inyo da yaman bumuana Amo gani bombot siyam kay tino kahalamutan ang tabo diri nga regular session subong mga adlaw kay naggabira na sila not only between kay Councilor Shid Marie Mabilog and Councilor Romel Duron
But then nag-intrama ng iban pa man nga mga councilors nga supposedly to pacify kung tani. But then naka-recess na si Vice Mayor Love Baronda. Sila mo halos na lang nag-intra to pacify kung tani isang duha. But then nagadugang ini mo siyam kag nagalawig pa diri ang ilaman nga diskusyon. So diri man sa aton nga initial diri nga interview kay Councilor Sheen Marie Madilog, iya diri gin klaro nga later at 9 a.m. nagali niya nabaton ang ining copy sa resolution pero bubuhan na before sa interview mo, separate interview mo kay Councilor Sheen, napasargid man ang resolusyon nga nagapanawagan sa resignation ni Engineer Roy Pacanan? Yes, mo siyam napasargid ini siya. Kay granting nga napasar ang resolusyon, anong matabo sa resolusyon ni Councilor Romel Doron? Amo man na gani Bombocham kay given nga napasar naman ang resolution and subong gid lamang nga ginpagaaman nga ti naka-resign na gali iya. So wala lang nag diri sang kumbaga wala na sang so ti tsakto to ang punto nga dapat hibaloon anay antes kita manawagan sang resignation ni DE Pacanan, dapat hibaloon anay naton basi kung nakatender na sa sang resignation niya or whatsoever. Kay ti manginmut in academic, ina magambag kang ngamut in academic, hindi na relevant, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Hindi na mapinuslanon. Why na siya sang kangtanan or kung ano pa yang pulos abi, no? Or wala na sa pulos sa mga pinakamalipot sini nga pulong. Ti ano to? Ang resolusyon ang guaya sini timing ini sa bago tapos panyaga nga busog-busog pwede gini magamit. Magani Bombocham kay ini ang point ni Councilor Sheen Marie Mabilog nga basi palang man bala nga mayara sang pending dito man si of resignation si Engineer Pacanan kay nakitaan ko ni Councilor Mabilog nga mayara na sang order si Secretary Vince Dizon nga mag-clean sweep ini sila upon magabaton sa ibang pangamansidation. So, basi nag-think pa diri si Councilor Mabilog, basi balang may ara na. So, yung question niya, but then si Councilor Doron, amo ini ang nangyan sabat niya kay Councilor Mabilog and diri man nga supposedly resolution na like after ma-second ini ko tani, tapos na, but then kailan mo pa sang mga binaisay and sa ulishi, nga nag-resign naman nga si Engineer Roy Pacanan. So, kumagawad wala na sang use ang ining resolution mga pasar sa bunga aga Bombocham. All right. So sa bahin diri ni Councilor Romel Doron man kay sa initial naton nga interview kay Councilor Sheen Marie Mabilog, ginsiling niya nga late na niya na basa ang resolution ginatag sa iya and supposedly mamangkot naman ini siya. So sa bahin ni Councilor Romel Doron, ginpahayag niya diri nga ang ining iya ko nga tingog sa ining natabo nga pag binaisa nila kagina normal voice and normal lang ko naman sa council nga mag-amo sila magipatihay ko no and all. So doon normal naman ko no nga amo na lang katabo kay hindi niya gusto nga mag question o kung namatite pa sa question nga irrelevant. Amo na ang termino man diri ni Councilor Romel Doron. Itabati na ton ang naging pahayag ni Councilor Doron. Actually, ako pabugnaw pa na hindi ako inainit. Though normal na sa amon nga we want to emphasize something. Doon nagkataas pala tingog ko. Though normal na sa akon mo. Siguro kayo ka notice na ika-third and last term ko na ni. Especially kung ang question to ka necessary man bala. Nag-propose kita sa resolusyon. Natural masili mga daw gina anticipary lang basi nagmote ang academic. Mapasar pa tabla na ko balata na nag-resign na siya. Di siyempre wala no? If you want to know, pangkutuntang person concerned muna bala, kin-explain ko man na. Puti niya basi nga mote ang academic na do kwan bla do speculation bla. Why speculate on something which you do not know pa kung matabo o hindi?
If ever kung nag-resign na ginaman siya, di wala man problema. You find it irrelevant ang pamangkot niya? Yeah, I find it irrelevant. Kaya di sa primero, ara man siya nga daan, doon maupod siya o hindi. Doon maupod siya sa amon, pero doon may resistance, doon hindi ko maintindihan. Pero kung question mo sa kinang, are you one with us? Anong intention Oo. mo? Di, siling ko kung anong ginang bot silingon siya sa nga pamangkot. Why us nga ti initially, nagambal man siya nga in favor man siya. No? But later on, what's the use of manifestation? Anong purpose mo nga ma-manifest ka pa? Manifest ka nga, ay di basi naka-resign naman siya. Anong kuting ko ka obi, do ka common sense. Kung nabalaan ko malang nga mapasar pa ko obi. Pero honestly, na-irritate ka sa pamangkot niya? Di kayo nabalaan ko nga daw minango. Sa tuon man. Kaya kung tumaayo man ako, nakasabat ko sa gusto. Di anyway, kinsabat ko man siya. Di siya natural, wala ta kabalo eh. Ikaw abi, mapasar ka ba sa resolusyon? Kung nabalaan mo naman nag-resign siya. Kung it's useless. Why na ginanglan nga mahimo patatikang mapasar ta resolusyon knowing fully nga nag-resign na lang siya. Pero wala. Pero wala taman kina personal counselor no si Councilor Shin Marie Mabilog. Wala ako yan normal na sa amon mo, especially for lawyers. Nagabaisay gid na kami ya. You have noticed guro hindi lang sa bala mo na anat kung isa naga-appear man ta sa korte mo. May time ginaya nga you really argue kung sa may mga objection kanina sa korte, mga irrelevant. That question is irrelevant. There is no need to answer. O mga reform the question. Mga question na daw hindi pala nakakabagay. Di kung may judge lang, i-correct ka na isang judge mo. Tito amo na yan daw nandan ko, no? Silingon ti abi, tunye man na yung pamangkot mo. Mo nang buto silingon. So we have the impression, Councilor, nga daw waay gatoon si Councilor Shin Marie Mabilog ante siya maggadto sa session. Do amo nang impresyon ko kay ti matindog ka for manifestation. Knowing nga naka-privilege speech naman ko, gin-entertain ko man ang ilang privilege speech. Yan corollary motion man lang to. Kaya ang intention sa to, follow up man lang na sa ako ng privilege speech mo para may pulos man. Kaya ang kakatabo bala sa aton sa country naton, kundi why gani na ma-schedule. Kaya I think do Monday lang gin-appoint si Secretary Vince Dizon. So daw wala na ganit time ni ipakwan, but it's also timely maano kita, mapasar man kita resolusyon. Kay actually long delayed na gani, kay madyan kapilatan na bala sa Ibitaron, do wala man siya nagasapak sa aton. Daw gina-insultuhan niya pa gani ang City Council. Wala very clear sa local government code mo. National government agencies, before implementing their projects, they have coordinate with the local government units concerned. Nabat yan rin mo siyam ang naging pahayag ni Councilor Robel Doron. Kaangot man sa naging sabat niya sa narabo. Di lamang nakagabi na isay dila sa may address session sa inyong Ilocos Council. Alright, tinong balya ni Councilor Shin? Kay Councilor Shin, dirigen sa matlaman niya, inisyal na nga orihin na niya binabaton ang resolution copy and iniluyag naman niya magpamangkot diri but then daw i-take niya ini personally kuno kay kun nga nakalabot na sa mga pamangkotano ni Councilor Doron niya, are you with us? Kung sabat niya sini, doon na lost ko na isa sa medyo nga, are you with us with what, Councilor? Kaya ako kabahin ako sa Iloilo City Council and nag-iisa ka rin sa mga desisyon amo na man Trump. Alright, sige. Balita nagikan sa Iloilo City Hall in Bambuhana, Mendoza, Andasa, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Hana Andasa sa imo siniiyang report. Isaton sini nga mga kauturan naplastar man ni Councilor Doron ang iya sining resolution but sa nasiling ko na kagaina no before pa man nga aduso ikaw sang resolusyon para nga maprubahan sa kung ano man ang imo sining nga mga tinutuyo dira dapat natun-an mo ini no daw hindi man gid siguro amo sina kalain ang plastada o ang sistema kung may ginaduso kang resolusyon nga nagapanawagan ka sa resignation
or whatsoever. No? Sa aton sini nga mga kabumbo. Now, hambal ni Councilor Shin sinya ti base kon nakaresign na si Engineer Pakanan, nabalaan mo. Ura mo sina, no? Something like that. Ti hambal ni Councilor Duron, yung mo ko kabalo, niya ti maguton mo to eh. Oh. Oh, ti ang iban sini nga mga konsyal gani samtang nga nagabi na isay nagakirinadlaw lang sila. Oh. Sa aton sini nga mga kabumbo kitaon man na guro sa aton sini nga video. Kon lang taon sini nimo ang chronology of events. Si Secretary Vince Dizon ang gin-appoint ni President Bongbong Marcos sang August 31, 2025. No? Right after nga ti nag-resign si former Secretary Manny Bunuan. Pagkadason sining adlaw September 1, no? Hambal dire si Secretary Vince Dizon nga mag-order siya sang courtesy resignation of all Department of Public Works and Highways official from top to bottom. No? Tigin acknowledge man ini gani ni Councilor Romel Duron. Sige, tiyo na balaan ko to nga may amusina sa aton sini nga mga kabumbo. No? Tikon lang tawon nimo sa aton sini mga kulturan para nga hindi mangin karadlawan. There's no harm sa pagpamangkot ni Councilor Shin Marie Mabilog. Pero ang pagsabat galing iyan ni Councilor Romel Duron, nga ti daw amo niya ang iya sining pinamatasan, no? Nga kung kisa, hindi lang kung kaisa, may mga instances nga kasubong sini nagakalipat siya nga isa siya ka honorable councilor sang syudad sang Iloilo. Pero ti hambal ni Councilor Duron siya ti amo na yang akon siningan amo niyang naturalan na iya sakon kiti abogado ko mo gatubang ko iya sa korte. Oh. Ti hatagan ta sang benefit of the doubt si Councilor Romel Duron. No? Nga ti uayagin man abigin insulto kay ang pagbasa ganiya ni Vice Mayor Love Baronda sinya ti inya do naga-insultuhanay na kita diriaw. No? Kay bisan ordinaryo sining nga tawo nga nagapamati sa tuno sang panghambalano ni Councilor Romel Duron makahambal gid man nga do gina-insulto niya si Councilor Shin Marie Mabilog. Amo guro na iya ang strategy ni Councilor Romel Duron sa iya siniyang mambal naton pagdebate or ang iya sini nga pag-justify sa iya siniyang panindugan. Naga-resort siya sa sort of mambal naton hindi man gid insulting words pero lapit-lapit sida but insulting intonation. No? Do mo sina. Kati, ang punto gani, pwede ka man kambal nga wala ko kabalo. Tinga mas pilion mo ginhambalo na binga. Timang kuton mo to siya eh. Oh, hindi bla. But nevertheless, sa aton sini nga mga kauturan, granting nga mayara sang pronouncement, si Secretary Vince Dizon nga nagmando siya sang courtesy resignation sa mga opisyal sang DPWH from top to bottom, no? Common sense will tell you nga ti lauman mo na nga ma-file or masubiter
sang courtesy resignation si Engineer Roy Pacanan, si RD Limpengco, kag iban pa nga mga opisyal sang Department of Public Works and Highways. Kay ti may mando nagikan sa ila sini nga tiglikom mo. Sa ila sini quote and quote boss or bag-o nga boss. Oh. Sa aton sini nga mga kauturan. Ti nanginmut in academic ang resolusyon, pero ti okay lang man kuno sa kay Councilor Romel Duron, but why nato napuntuhan or hindi naton mahangpan kung ano gin ang luyag sininila nga pagwaon or kung anong ilaman siniiya nga punto. Oh? Pero sunok pa gani sa pila ka mga konsihal dire, smooth flowing na kuntani ang nasambitan sining resolusyon galing kay may nag-send kuno or may ginlantaw si Councilor Shin Mabilog sa iya sining cellphone kag dito nagpalagas paginsang palamangkutanon. No? Kag ang pamangkot nga kung nabalaan mo bala nga nagbasi may naka-tender na sang resignation or nag-adhere sa panawagan nga courtesy resignation si District Engineer Roy Pacanan. Tiyang pamatinaan ni Councilor Romel Duron, do ginainsulto siya suno sa source naton dire. That is why nga nagtaas man ang tingog sang isa. No? Sa aton sini nga mga kabumbo. Pero amo na ganing hambal ko kagina. Kung nakita ini, laban-laban nakita na ni Engineer Roy Pacanan, laban-laban nagaliligid, hasta lang ililihi siniya sang utoy-utoy kadlaw. No? Amo na ning sitwasyon sumong ni District Engineer Roy Pacanan nga ginaawayan siya sa mga konsihal diri sa syudad sang Iloilo. No? Sa aton sini nga mga kabumbo. Pero next time, ako niya friendly advice, humalin sa kay Vice Mayor Love Baronda, tubtob sa mga konsihal, and even sa mga tumalambong dira iya sa session hall, hinay-hinay lang kamo. No? Hinay-hinay lang kamo, hindi kamo sagad kawaras. Hindi ka mo sagad ka kumpas-kumpas dira o kung magpaplo pamuwersa kung may ano dira. Halungan nyo gid. No? Kaya nga kung ginaulikdan, basi mag-tiphag bala ang multi-purpose building. Multi-purpose building? Legislative building? Ano ganina? Ano ganinang dira sa tubang sa City Hall bla? Legislative building? Ano? Multi-purpose building? Annex building? Ay, hindi ko kabalo kung ano na. Iloilo City. Ano nga lang niya na? Annex. Ang saulado ko yung annex niya sa Mission Hospital. O, mga kwarto na pala. Annex. Annex building. Tanisa lang alan bala. Oh, care building na lang abi. Oh. Kita mo nagsabat si Siri di sa kilid ko. I can't understand. Ay, hindi. Hindi ni si Siri kay abi karon ka lang. Oh. Basta mo na kung ano man ang tawag sinadira iya. Hinahinay lang mo na, hindi ko mo sagad ka waras-waras na. No, hindi ko mo magtipon-tipon sa isa ka lugar kay sa nagligad to ang dingding, ang kisame pa lang ito nagrupaas. Basigol piyana alam lang di ba tiyay ko magrupaas? Wow! Maluo, imang ka mo. 42 minutos sa nakalikan sa takna siningalaw na. Pagbalik nato na manwa, dugang ang mga balita, kaga impormasyon.
masadya kuno ang masadya kuno ni ang palabuton sining Philippine Councilors League Iloilo chapter election. Ang ginaduso diri sang kampo ni Gov Toto si Pavia SB member JP Piñol. Samtang ang iya sining mangin contender si kung hindi mo kumagsala do sa ni siya sa New Lucena, no? Si SB member Rosel Civilier. Sa aton sinimang kabumbo kay si ang PCL President Subong madlagan ng kuno vice ano ba giveaway siya? Check taman ni karon ning gawon ta ining ginpabumbo dira sa idalom sang Hibaw-an flyover. Kay lutakon kung ulan, yabo ko naman kung tigirinit. Tinuway man kuno sa may nagasapak dira, kag duway man sa may nagaobra, pero ongoing. Galing sa Project Billboard ay naman pizza. Tiyo mo ginaguro kung ang pizza nakaon. Lain pizza date. Balikan ta na karon sa aton sinimaling nga pagpalayag sa gihapon sa Bumuanay sa unto matapos ang bilaka importante nga makapanumdum. Oras naton 44 minutos sa kaligad sa Tak ng Alauna. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Ang Rural Bank of Leganes ang una, subong Queen Bank na. Ininatigayon pagi sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Monetary Board Resolution Number 556 nga napetsahan Mayo 29, 2025. Ang Queen Bank Leganes Branch ang magadala sa inyo sang mas mabakod kag mas komprehensibo nga serbisyo kaangay sang mas malapad nga selection sang loan kag deposit products and services. Mas matawhay nga transactions, access sa nakalinlaing nga mga branches sini kag ATMs, enhanced mobile banking services, QRPH, nagabaton bills payment sang Ileco 1 kag 2, More Power, Metro Pacific Water, Bayad Center, Western Union kag nagabakal, subong man nagabaligya sang US dollar sa competitive rates sumugod Setyembre 1, 2025. Ini ang ika-21 nga branch sang Queen Bank sa Bugos nga Pilipinas kag may resources nga nagalabot sa 4.2 billion pesos. Sa dugang nga kasayuran, bisitaha ang Queen Bank Leganes Branch sa Hain Bustamante Poblasyon, Leganes, Iloilo. Ukon bagtawag sa landline 033-329-7900, 033-329-7900, kag sa mobile number 0920-987-1459, 0920-987-1459. Queen Bank Business Banking, member PDIC, BancNet, Bangko Sentral ng Pilipinas, kag Florete Group. Ginapahibalo sa mga depositors kag iban pa nga mga kliyente sang Rural Bank of Leganes nga magkadto sa Queen Bank Leganes Branch para ma-update ang inyo mga dokumento. Queen Bank Leganes Branch. No noon break and open on Saturdays. Congratulations sa isa sa mga studio winners ng Swerte sa Palengke ng Bombo Radio at Star FM.
Mrs. Imelda Suerte Tejero. Pilang edad ni ma'am? 53. Anong imong nga proof of purchase? Bioderm. Ma'am, arang imo sining nga cash price sa 4,000 pesos sa isipa? 1,000 pesos, 2,000 pesos, 3,000 pesos, 4,000 pesos. Ibakaliwat sang proof of purchase ka grocery para sa kinanglanon sa balay. Ginaagda ko ang tanan nga magpasakop sa swerte sa palengke sang Bombo Radio kag Star FM. Madamo pa ang nagahulat nga premyo, malapit na ang aton grand draw. Basta Radyo Bombo. Star FM. It's all for you. Nabalik na diri sa pagpangalagad sa Bombo na isaudto sa gihapon ko primo Bombo Chama Blanco Hovera. Standby sa kay Bombo Pauline Piliora. Istorya naton ining nagahilapit sini iyang PCL elections sa bahing karon sa probinsya sa Iloilo. Di ginalantaw sining mangin masadya man kunong nasambitan sining eleksyon bangod man sa mga mag-atubangay sa pagka-presidente sa Philippine Councilors League Iloilo Chapter. Check naton bala ang linya ni Bombo Pauline Piliora sa yaman sining follow-up report. Bombo Pauline sa report, please go ahead. Plano bumatsyam nga magpadalagan ni Christy Love Custodio Margarico, ex-official member kag interim president sa Philippine Councilors League Province of Iloilo Chapter bilang vice-presidente sa palaabuton nga eleksyon na ining bulan Setyembre 11 tugtog 13 pero ang election proper is September 13 gid ina siya bumatsyam. Natigayon din naton nga ma-interview si ex-official board member Margarico kag iya diri ginpahayag nga personal niya nga desisyon ang pagpadalagan bilang vice-presidente sa PCL. Bangod sa iya, luyag niya nga magbalik or mag-focus diri sa iya nga banwa sa Gibal. Agud matutukan ang iya nga advokasya nga nakasentro sa pamilya. Bumasyan kag isa diri sa mga programa nga iya ginatutukan amo ang ordinansa sa Code of Parental Responsibility. Ilabi na subong suno sa iya, nagkataas ining mga youth-related incidents. So gusto niya man nga panaog diri danay bilang vice-presidente and at the same time nga makabalik man sa iya nga banwa. So ginaragway diri ni Margarico nga dapat magpanguna kag kuno gina-inherit naman ini nga daan kuno sa mga konsehales sa banwa sang or sa probinsya sang Iloilo amo ang mga tagipusoon dapat nga magserbisyo sa publiko, may dedikasyon kag eksperyensyado bilang konsehal. Kaya ang balaan naman nato nating ining ang ning position is ginavouch gid niya siya kag damo man may naga-aim duyag man mga magtungko bungod may seat ka sa sangguniang panlalawigan bilang ex-official board member kag dapat sino sa iya eksperyensyado bilang konsehal. Importante man diri kuno sa iya suno sa iya nga ang leader nga may kasanag sa direksyon sang organisasyon kay kabalo magrespeto sa tingog sang tagsa ka miyembro sang PCL sa iya malapit diri 3 ka bulan nga pagpungko bilang ex-official board member kag bilang konsehal nga halin pa sang 2013 kinpakita niya ang aktibo man diri nga papel nga representative man sa mga konsehales sa bugos nga probinsya kag nahimo nga appreciate naman kuno bumatsa sa pagpungko niya kung may mga ara kuno sa ordinansa sa level sa sangguniang panlalawigan nga wala pa diri ma-apply sa iya nga banwa diri ginakuhaan niya man sa nga inspirasyon agud niya mahimo nga ma-adapt in siya and at the same time amo man same goes with other councilors man sa ibang nga mga kabanwahanan sa probinsya sa Iloilo. Ginalauman diri mabotsam nga magatambong ang 98% nga mga konsehales sa probinsya sa Iloilo sa 3 ka adlaw nga preparasyon sa election proper nga paghiwaton diri sa syudad sa Iloilo. Mabotsam babatiban naton ang aton nangin interview kay ex-official board member Christy Love Margarico. PCL election will be on September 11, 12, and of course 13. Pero ano na siya, dami na. So sa September 11, ato na abiliting and then tanan yung process sa pagpa-registration and then sa gabi nga na, ma-start na by the way sa 1 o'clock sa September 11, no? And by 5 o'clock sa September 11, ma-start na natin yung welcome dinner and acquaintance party man kumbaga sa mga konsehal kay may mga bagong na konsehal nasabi man nga ma-get together sa muna. And then sa September 12, that is the election proper na, no?
And sa aga, may plenary session pa kami, and then after that, mag-proceed na kita sa election. It will be handed over to the DALG na. So sila ang ma-conduct. Yes, sila ang ma-preside and ma-conduct. And tira na ang campaign speeches. And then after that, sa hapon, muna na ang pag-vote na dito. So sa hapon, may OTK, may ma-declare na winner. Fungko, ikaw? Well, practically, 3 months and a half, not really 3 months, July, August, 2 months, no. Well, personally, I'm honored. I've been in the league for almost all my political career since 2013. Ako was one of the officers sa PCL, no. And nakita ko as the PCL president, interim PCL president, whatever you do here will really affect whatever the conduct sa municipalities. So siguro ang isa sini, it's in the period of 2 months, it is really my obligation nga ka-election kita sa sakto and ang tanan makaparticipate. Of course, it includes na all municipalities, no, unlike ara ka sa municipality mo, concentrated ka dito. And the scope is so big. And ang nakita ko namin i-share bala sa akong fellow councilors is may kinapasar din ang mga ordinances, and it has to be, of course, reviewed, no? Sa ating local government code. And namin siya kay kung makita mo, makamba ka, pwede ko ni siya ma-implement, ma-adapt man sa amon nga municipalities. So that's another guro nga namin bagid nga ang bilog nga sa PCL, sa league, nga kung open gid ang aton nga records sa tanan nga mga ordinances nga ginapasar sa probinsya nang para may proper coordination and makita man nga namin maniguro sa amon nga municipality. So amo na kita pending. It's my last term. It's my last term as SB member sa municipality of Guimbal, and it's actually really time to go back to the people. Actually, yung advocacy is family mo. So, may ara ko yung ordinance, nga Code of Parental Responsibility. And nakita ko na wala. Pagin man na di, may parent educators sa every barangay. So, Bombo Pao? Si Executive Board Member Christy Love Margarico, o Custodio Margarico, Bombacham. Ay magaan na doon tayo na kadungan dari sa pag-iduruso ni Governor Arthur Defensor Jr. kay Badyangan Mayor Suzette Lamon, gininduruso niya man dari si JB Piñol bilang PCL President, Bombacham. So tanawon naton kung sino pa dari ang masadalagan kiti may filing man ina siya prior to the election proper gid kagamo niyang pagbabutyag man dari subong ni PCL President Custodio Margarico, Bombacham. Kabalo ka ining PCL, hindi lang ni kayo basta-basta nga ex officio member kamo, no? Pwede man ini mangin isa iya ka political ladder kung gusto mo nga magpungko pa sa mas mataas ini nga posisyon. Vice Mayor, Mayor ikaw avi, Governor, Vice Governor, or even nga padlagan ikaw bilang representante, no? Kung sa ano pa stepping stone man ini kagati kung PCL President ikaw sa aton sino magkabumbo, medyo may ara ikaw sang dating kang ginauyatan mo iya isa man ka prestigiyoso sini iyang liga, no? Sa aton sino magkabumbo. Pero matunog ang pangalan ni former mayor and now SB member Inday Lisel Mundihar Siville. Ti kung magambag ka nga Lisel Mundihar Siville. Ti nangin isa man ini siya ka popular nga alkalde, anay provincial board member, no? Kung lang taon mo ang resume ni SB member Lisel Mundihar Siville, Purteman, no? Sa aton sini nga mga kabumbo kag kung ikaw ang challenger do
Dumaminsar ka man lawig eh. Pero kung ang naga-endorso sa imo, no? Ang naga-endorso sa imo, si Gobernador Toto Defensor, puro pa saka-saka mo man ang imo siniyang confidence level. Kay last time nga may gin-endorso si Gob Toto sa LMP, daog. Di may himuayhan nga ang i-endorso ni Gov Toto. Sino nga gina-endorso ni Gov Toto? Sa PCL, Bumajam? Yes, sa PCL. JP Piñol. Si SB member JP Piñol sa Banwasang Pavia. Oh, si SB member JP Piñol, hindi man ni ma-asi-asi ang iya sining resume. Kung resume man lang aton sining pag-istoryahan, no? Ugaling kiti ang iya sining kasumpong, former mayor, former board member, pero ang naga-endorso abi kay SBJP, si Gov Toto mo. Di sino ay na naga-endorso iya sa kay SB member si Villiers? Base dira man mamater sa bahin sang naga-endorso, Bombo Pauline? Amo gani Bumajam dako man diri bala ang influence at the same time mumanigi na hulaturat kay sa tatlo ka adlaw daring election and ginabulubanta around 400 plus diring mga konsehales sa probinsya sa Iloilo kag during the election proper wala man diriya sa may makasunod sa ilang room kung dira man patigayunon ang election agud hindi man ma-influence diri kuno ang ilang mga decisions and ang ongoing man diri nga election sa bahin sa PCL but we'll see kung sino pagidari kay mahibaloan man niya siya prior kay may filing but at subong ti adra kaya sa level sa preparasyon diri ang Philippine Councilors League Province of Iloilo chapter sa pagpanguna diri ni PCL President Christy Love Custodio Margarico Bumajam. All right. Ini si Bombo Pauline Limited and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid da Bombo Pauline Piliora. Kung saan pa libilado ang match up sa tunga nanday SB member si Villiers and SB member Piñol. No? Pero tiyan mo na yung hambal sang pila ka mga nakuha naton nga mga impormasyon nga ti base kun sa naga-endorso dira daganay. Ti mabalaan talang ina sa palabuton sini nga Setyembre 11 tubtob 13. Sa aton sini nga mga kabombo. Ang iba naton yung mga balita kag impormasyon daw lang alang tanagin maplastar bangod nga kulang kita sa tiyempo. Tugyan naton ina sa iban Sinimanusin Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na kamo sa kahapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Richin. Ini si Momot Shama Blanco Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. By the way, sa aton sinima kabombo, aton sininga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas 113 días na lang kag-Pasko na. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang illegal nga droga.
makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sang salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Ang Rural Bank of Leganes ang una, subong Queen Bank na. Ininatigayon pagi sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Monetary for Resolution Number 556 nga napetsahan Mayo 29, 2025. Ang Queen Bank Leganes Branch ang magadala sa inyo sang mas mabakod kag mas komprehensibo nga serbisyo, kaangay sang mas malapad nga selection sang loan kag deposit products and services. Mas matawhay nga transactions, access sa nakalinlain nga mga branches sini kag ATMs, enhanced mobile banking services, QRPH, nagabaton bills payment sang Ileco 1 kag 2, More Power, Metro Pacific Water, Bayad Center, Western Union, kag nagabakal, subong man nagabaligya sang US dollar sa competitive rates, subugod Setyembre 1, 2025. Ini ang ika-21 nga branch sang Queen Bank sa Bugos nga Pilipinas, kag may resources nga nagalabot sa 4.2 billion pesos. Sa dugang nga kasayuran, bisitaha ang Queen Bank Leganes Branch sa Hain Bustamante Poblasyon, Leganes, Iloilo. Ukon bagtawag sa landline 033-329-7900, 033-329-7900, kag sa mobile number 0920-987-1459, 0920-987-1459. Queen Bank Business Banking, member PDIC, BancNet, Bangko Sentral ng Pilipinas, kag Florete Group. Ginapahibalo sa mga depositors kag iban pa nga mga kliyente sang Rural Bank of Leganes nga magkadto sa Queen Bank Leganes Branch para ma-update ang inyong mga dokumento. Queen Bank Leganes Branch. No noon break and open on Saturdays. Plus Wala de Iloilo, Billboard of Activities for August 31 to September 6, 2025. Ang Setyembre 5, amo ang first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees ng Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you, in the excessive mercy of my heart, ngang akon all-powerful love ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa first Fridays sa siyam ka consecutive months, ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart, amo ang ila mangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Setyembre 5, 2025. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Napunan sang excitement kag overflowing with enthusiasm. Ang Valhalla Band ang natalanan nga maghatag sa inyo sa isa ka great musical show sa concert at the Plaza, kicking off alas 6 ng gabi sa Setyembre 6, Sabado. Sa tion sa musical show,
Napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa September 7, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga i-remind ang mga lideres sang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Yari ang mga simpleng nga pagiagon makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agod malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kun tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo,
drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Happy Miyerkules! Good afternoon, good sa inyo mga kabombo. Ini si Tita Regine. Welcome na sa kahapon lamang program, of course, sa Burr Month na kita. September 3, beautiful Wednesday 2025. Nagsilak na si Haring Adlaw. Check ta sa ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Mga kabombo, exactly 113 days to go before Christmas. Long enough, no? Para nga makapreparar kita sa ating mag-celebrate ng Christmas. Mga pang regalo na tundaan, no? Mga ihados kag ihadas. Kag sa mga necessary people. 13 minutes after 2 o'clock, ang ako na nga pag-abi-abi sa inyo tanan. Din si Tita Regine. Nag-abi-abi sa inyo diri sa kahapon lamang program. Today, padayon na naton ang pagdulong sa inyo sa mga beautiful, entertaining stories para sa inyo tanan. Salamat gid sa mga nagpaladala sa ilang mga istorya, and thank you in advance to those nga magapadala man sa ilang mga experiences, sa ilang mga kasaysayan through email. Pwede gid sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or kung insulat, ipadala lang sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Or ang pinakahapos, dulong ninyo personally i-hand in ang inyong mga letters para sa KLP diri sa estasyon sang Bombo. Diri kita sa may Mapa Street sa Sky City Tower. So ari na aton nga ambahanan para sa inyo tanan, and this is from Rimuel Hambre with the song 2. Good afternoon and welcome sa kahapon lamang program. What good is a heart without someone to love? What good are these arms without someone to hug? What's the use of these lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? Now there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without you? What good is the song when there's no one to hear? What good are these eyes when they're covered with tears? What's the sense of these dreams without someone to share? What good is this life when there's no one who cares? So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? Now there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without? What's good than we without? What good is me without you? La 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 la. Perfect peace. Come back and make me complete.
there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without? What's good and we without? What good is me without you? La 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 la. Come back, come back, come back to me. Come back, make my life What good is me without you? Subo, di ba? So, salamat gid for being there. And salamat especially sa mga istorya nga idugid nga ginapalabot diri sa kahapon lamang program. And now we start enjoying ang ining mga istorya. We had this one coming from Ningni, San Lambunaw. Dear Tita Regine. Good day to all staff members of this station, especially to you, to all my classmates, to all my children, umagad, mga apo, balaye, and to all who know me. Hindi ko kamo maisa-isa, sorry. Please, tita, hindi na lang pagbasaha ha, ang true name and address ko. Sige, wala ko mang ginabasa. Kay gusto bala ka nagabantay sa post office, kinahanglan with name and address, return address. Bisan duro na nakakilala nakon, sino ako. Bisan ano na lang ang istorya, gaabot sa isip ko, basta kaandar lang isip ko. Sa grade 1 ako tita, bali grade 6 ang akong magurang, nga nagiya ka nakon sa eskwelahan, kay nagtudlo sa mga lugar nga importante. Parehasang water tank nga ilimnan, bomba nga kung diin kami nagabuol sa mga ginabunyag sa amon mga bulak. Kagang importante, ang CR. Pero may dyan kami sa kwarto. Kay marayo, kay tidawa ay mga buot pa kami, ang iba nagairihi sa underwear nanda. Mayad lang kay marapit ang dabalay. Hindi pareha sa amon, mga 1 kilometro pero karasada. May kahon kami nga ginaagyan nga nagadalo man ng tubig. Oras ang amon buhi, dyan na si tatay sa karsada. Gabantay sa amon, kay basi matabo kami nga madalom ang tubig. Ang nangin matutom ako sa pagtuon, kag nakakuha ako second honor sadto, kag the most neat and clean. Siguro kung nag-e-entra pa ako sa mga extracurricular activities, may ibato man ako. Galing Inday, why ako ga-entra sa saot, sa mga hampang, kay mahinhin kuno ako. Gin-train man ako sa kanta, hindi man ako kay huya ako. Sang una halin sa grade 1 to 3 is pagtawag is Brownie Brown, Amon Bayo. Sa subong, Star Scout. Okay. So kada September is our town fiesta. May parade kami day before fiesta. Ti amuday maparade, pero when it comes bisan mauyat sa streamer, hindi ako kay huya man gihapon ako. Hay tita, gakahubsan ang agi ka ballpen ko. Duro na gid ballpen ko nga nagamit. Sa pag-December tita, may program kami kag si Maria ako. Kag daw si Maria gid man ako sang akon bayo nga ginpatahi sa mga maestra. Galing makapoy man magtakop sang akon duha ka alima nga nagaluhod kag magatubang sa pasungan. Masubo kag masadya. Sa pag-closing, why ko ginapaabot nga second honor gali ako. So amo to, umpisa nga naka-experience ang tawag nga pasulabi, hasta tulad, why ko ginalipatan ang hambal ka second cousin ko. Nga grade 6 sanda, grade 1 ako. Believe siya, kay out of 100 ang amon spelling, isa lang mistake ko. Bahambal ka second cousin ko nga nag-check ka papel namon, baw kanugon. Isa pa ang mistake ko kuno.
Only balde, YL, bade lang. Oy, nagdali-dali ka siguro no. Ahay, second place lang ako. So sa kaluoy ka mahal nga Diyos, na-maintain ko second honors hasta grade 6. Pag high school, nag-take man ako entrance sa Amon Banwa, pero hindi magpasugot, magurang ko nga dya ako maeskwela, kaya ang the library is library. Ganon. So sa Iloilo High School ako ginpa-enroll, dira sa La Paz. Nag-graduate ako 1971-1972, galing naguntat ako, kay hala kasakit ulo ko, kay gali sa mata ko. My ambition is to wear a white cap, but wala matuman. Kabataan ko nagtapos ka ambition ko, kay tatlo sanda nga naga-wear ka white cap. So why man ako naginulsol ka naabutan ko, kay bawi man kami kakabataan. Amuran garing, amo ako kadya, hindi pagid ako kapanaw tadlong, with walker still. But I'm always praying lang ta, and God bless us all. Till then, lovingly yours, Ningni, Sang Lambunaw. Well, Ningne, thank you so much sa imong gin-share diri sa amon mga memories ang elementary. Hasta nga nag-high school ikaw. So nangin Maria kagali. You said mahinhin ka diba? And do kabagay gito sang imo nga bayo bilang Maria. Tilapit naman no ang September na kita, December naman. Damo naman ang mga programs, mga activities sa school nga related sa aton sa pag-celebrar naton sang Pasko. Anyway, it is now 2:24 in the afternoon. Salamat gid sa liwat sa imo Ningne. Magapanambali kita, and when we return, ang sulat naman ni NB sa iyang episode Behind the Clouds. Ini ang KLP, kaupo ninyo si Tita Regine. Magabalik kita pagkatapos ng pila kan may importante ng mga pahibalaw. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kon inoras nga pagtener sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kon addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot ibayaw ang kamot agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kun sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kun pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likaw. Sila ang magpapatunay kung gaano ka-epektibo ang SED Liniment Oil. Masakit na katawan ko, yung likod ko, papapahirang ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yan, wala na. Sarap ng ulo. Masarap ng tulog ko, sir. Subukan nila at nang matunayan nila na ang SED Liniment Oil ay mahusay. Tanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. SED Liniment Oil. Gawa ng SED Marketing.
The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plaswalados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plaswalados. Kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sa pagkaon para sa iba. Next letter na kita, this is from NB. Dearest Tita Regine. A blessed and joyful afternoon to all my classmates on the air, our beloved KLP host Tita Regine, all staff and members of Bombo Radio Philippines, all added KLP lovers and listeners. Hello, kumusta naman ka mo subong? Ang tatlo ka bagyo, nagsunod-sunod, nagpanaw ron. Nakapahuway-huway na kita kapang limpyo sa mga labon. Siguro tanan kita nakahibalo that the unpredictable weather condition may occur without any hesitation. People may come and go, working and earning for their living. Suddenly, the sunshine that brightens up the sky turns into a cloudy atmosphere that swifts down the lowland. The heavy rain falls down when people working in an open field could hardly reach the shed, but wet. Tama gid ka makaluluoy. Ang mga tawo magdinalagan pagpunpon sa binulad nga isda, humay kag hinalay nga panapton agud indi mabasa. Ang mga kabataan nga nagpauli halin sa eskwelahan, basa nga naabutan sang hinali kag makusog nga uran sa dalanon nga uay sila itpasirungan. Ang duha ka bata, si Elsa and Wina, our distant relatives, went home from the school when the river, 25 meters away from their home, was already full of water. Gulpi ang pagsulod sa tubig. Kag tama kahinay ang pagwa. Dugangan pagid sang pagtampo sang hangin kag ulan nga nagdugang sa pagdalom sang baha. Naglatay man gani ang duha ka bata sa taytay nga nagakipaw-kipaw sa tubig kag sila nabasa. Nakaslide si Wina kag nahulog. Gindali-dali dayon ni Elsa kag ginsagop. Nabasa ang duha ka bata nga nagapunga-punga. Ginsugat man gani sang ila tatay pero igo lang sila nakatabok kag nahulog. Basa hasta ang ilabag. Kaluluoy sang mga bata. Ginakunaan ko man sila kag ila mga ginikanan nga dyado lang sila mag-eskwela sa amon kay duro jatana ang eskwelahan, high school man kag college. Makapiraron ka beses ako kadia kananda maghambal. Pahanumdum. Pay duwaay pa mapanglutas nga kabataan. Hindi magbulag sa mga ginikanan. Ti antos gid ang sanda kamarayo nga paranawon nga daw haruson kun kaisa makaeskwela kay waay balunon. Sunod adlaw, way na sila mag-eskwela kay nagsunod-sunod man ang tatlo ka bagyo. Ang mga pumuluyo do hindi ron makapamugon, pangita sang kinawara, kay ang ilabalay nasulob sang tubig. Hala bira-bira kapang lampaso, pero liwat duman, masulog ang tubig nga nagasulod. Masulog. Puwerte ang halit nga ginbilin sang tatlo kasunod-sunod nga bagyo. Ang mga tawo nga nagaantos ang kawadon, tungod sa mataas nga presyo sang baraklon, nagahangoy-hangoy kagutom.
Maskin ano dulang ang madasok nila sa baba para lang mabangilan ang nagahirab nga tiyan sa kagutom. Ang mga igi sa suba kag tangkong ilalutuon kag butangan sang gata ayos na ang ilapanyaga kag panyapon. Ang gintanom nanda nga kamote kag balinghoy nga kun waay sanda bugas amo lang ang ilalutuon sa sunod nila nga panyaga kag panyapon nga makasapar man sang ila kagutom sa amo nga panahon. Sa aga maka-coffee sila sang sarasara, sinanlag nga bugas ang mais o kun bugas ang humay, butangan sang kalamay, okay na. Mainit-initan ang surok-surok nanda. Makatig-ab, magwa ang hangin, kag makapahagan-hagan, butod sang tiyan. Manglaswa sila, puso sang saging, laktan sang saluyot, kag kapayas, subakan sang ginamos, kontento na sila. Maggulay sila sang nangka, butangan sang gata, why na sila nagapanyapon, kay busog ron. Mag-ihaw sila native nga manok, laktan sang ubad sang saging, kag sabawan, why na sang reklamo, kay busog na sila tanan. Kag diri nga punto, nadumduman ko ang hambal sang amon amay. Hindi ninyo pag-usiki ang kanon, kay abi ninyo, ang iba nga mga tawo subong, waay isang absuelto nga bugas ang humay o kun mais nga pagatigangon. Ginapapurot, ginitatay, ang mga nagakarausik nga mumho nga ginapakaon sa kuring. It was a legacy he left to us before siya nga nagpanaw sa pihak nga kalibutan. Sa amo dia nga kabilin sang amon amahan, akon gid gintiman-an kag ihambal man sa kabataan, nga dawa ay lang bili ang pag-usik-usik sang kanon nga pwede pakaunon, kalukaluhon o kung ang iba ipakaon sa mga kuring, ido man kag mga manok. Pero ginabasya lang sa daramugan. Do ano ka mga raskal nga kabataan? Way kangilin sang grasya nga ginbugay sang Ginoo kananda. Puisit di hambal ni tatay kag ni nanay sa amon. Tita Regine, ibalik taanay sa situation sang baryo nga ginbahaan, tama gid karigkam nga tan-awon ang mga labon nga nagpabilin sa sulod kag palibot sang balay. Labon amo ni ang lunang or lutak, no? So delikado pagyed kung may pilas ikaw. Open wound nga makalusong sa tubig, mag-suffer ka gid sang leptospirosis. Na kung hindi madali matambalan, amo lang ang mahimo ang kabangdanan sang imo nga pagka-deadball. Ang alaga nga mga manok, baboy, ido kag kuring, kung hindi madara sa mataas nga portion, magkaradura o kung dakpon man sang iba kag ihawon. Ang mga balay made of light materials, masulod ang makusog nga tupa sang uran, kag magkarabasa ang mga bayo, habol kag ulunan. Sa sulod sa isa kasing mana nga waswas ang madamol nga uran, mauntat kadiot kag magtupa naman, ay abaw ang mga tawo daw ay pasingadtuan. Sa una nag-eskwela pa kami sa city, kun magbaha, ang sigangaw amo ang amon ginakulbaan, kun basi magdalo mang tubig kag hindi makatabok ang sarakyan. Pero sang dukaron nga tiyempo, ang Leganes amo ang nagbaha. Tungod sa irrigation nga nagnabaw nga gulpi nagsulod ang tubig kag mahinay ang pag-ariya kay duro basura nagarinapta. Nagahiribion ang makaluluoy nga mga pumuluyo. Kung may mga hinabang gidman ginpanghatag sa flood and typhoon victims, sang anuman lang nga ang nadamage ang ilapuluyan kag pangabuhian, sobra pira ka pilo. Paiti iyawat na lang nga ilagin pasalamatan. Sa karon ang problema nga dia, ginatingwaan man sa mga natungdan nga ahensya sang gobyerno, ang kasulbaran nga antes ang sunod nga occurrence of the unpredictable weather condition, hagan-hagan ron ang pag-antos sa mga pumuluyo. Paagi sa aton mga pag-ampo, nadunggan gidman sang Ginoo ang panawagan naton nga mga tawo. Milagro, si Haring Adlaw ang nagpakita sa nagakulap madulom nga panganod ngadto dapit sa sidlangan. Amat-amat ginpalid sang dupoy-dupoy sang hangin kag nagbulos ang kasanag nga aton ginakalangkagan. Bumulos ang kapawa, nagpanglaba, nagpamulad ang kadaman sa mga basa,
namulad sang paray kag isda. Hence, behind the clouds, the sun is still shining. July 26, Saturday, our family bonding was celebrated happily, rain or shine. I did not attempt to move the date of the celebration anymore. Silently, we keep on praying nga hatagan man ni Lord sang ligwa ang panahon, nga hindi mausik ang ginpreparar nga pagkaon. Do ano kaalwan sang Ginoo sa paghatag sang ginapangayo sang tawo. Maskin sa pagkamatuod, may mga miyembro sang pamilya nga waay makaabot, but many have come to join the celebration. Ang ginburuka nga istorya sang pagtiriripon ron sang pamilya was how good is God to His people. Kag surprise pagid. Sa alas 3 sa hapon, nga nag-umpisa na ka pamutos sa mga apo kag mga hinablos, kay mapauli na sila Tita Regine antes magtupa ang nagadulom nga galum sa kalangitan. Nagabot si Apo upod ang iya nobyo nga nag-celebrate man sang iya kaadlawan didto sa may coastal road sa Manami nga Karanan. Kundi nagsadya pagid ang pagbanding-banding, nagprepare naman sang pagkaon sa table para sila makapamahaw sang nabilin pa nga preparation. Their presence added color to the celebration, for which the acquaintances delighted everyone to warmly welcome the incoming in-law. Hambal ko, kung nagkahibaluay daan, nag-joint celebration dulang kita dya sa balay. Anyway, for having grace on this occasion, the family bonding ended with more laughter and joy in the sharing of bright ideas and the food with God's blessings above all. Kanami man, kay masinadyahon ng tanan nga nawala ang nagadulom nga panganod sa kahitaasan. Hasta naabutan sang alas 6 sa hapon ang pagburulag sang tanan nga nagtiriripon. Take care in going home. God bless us all and see you next year on the same occasion. Di siguro dya lang anay kita kutob kag may mga leksyon naman kita nga nakutlo sa ang mga episode. Long live KLP. Thank you so much, Tita Regine, all of my friends in Bombo Radio Philippines and KLP lovers. Till we meet again next email. With love and prayers, in B, sang Iloilo Province. Ang aton weather condition, especially ang pag-ulan, may bintaha, may disbintaha. Bentaha for those, no, nga nagapamroblema sa ilang nga tubig. Nga wala sang supply nga tubig nga nagagwa sa ilang mga gripo. At least, kung mabaskog ang ulan, makapanalod sang tubig. But sa iba naman, no, problema ini, especially kung may mga dams, may mga rivers nga magalalapaw. Tapos, ang sulod sang balay, masudlan sa mga lao, o kung sa mga lunang. Tapos, ang mga hinalay, nga pila ka adlaw, hindi mahalay. May, pwede naman nga mga magamit sa buong, no, nga hindi magbaho ang mga aton nga mga lalabhan. Tapos, ang aton dapat nga ibulad. Hindi bala? Pero between init, kag tugnaw, ano ang luyag ninyo? Tika mo na lang sa batira, ha? Anyway, thank you so much again sa imo. Again, share din sa amon sa sininga hapon in B, sa Iloilo Province. Sa pagbalik ta, may luyag naman i-share ya diri sa aton si Mr. Amugid na iya. Do ibang klase, no? Yung code name. Mr. Amugid na iya. Sige, we will find out ano ini ang iyang i-share sa aton sa pagbalik sa kahapon lamang program, kaupod sa gihapon, si Tita Regine. Mas nanamian ba ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong tubtub nga dalayo na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organized
organisado ang lugar nga imo ginatun-an na. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network Plus Wala de Iloilo, Billboard of Activities for August 31 to September 6, 2025. Ang Setyembre 5, amo ang first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees ng Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you, in the excessive mercy of my heart, nga ang akon all-powerful love ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa first Fridays sa some ka consecutive months, ang grasa sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart, amo ang ila mangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Septyembre 5, 2025. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Napunan sang excitement kag overflowing with enthusiasm. Ang Valhalla Band ang natala nga maghatag sa inyo sa isa ka great musical show sa concert at the Plaza, kicking off alas 6 ng gabi sa Septyembre 6, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa September 7, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga i-remind ang mga lideres sang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle. Nagakinahanglan ini sang exercise agud. Alas 2:45 ang aton nga oras. Sa gari na kita sa sulat ni Mr. Amogid na iya sa Tigulo. Filipino speaks, Filipino fakes. Ibang klase minaw. Panamyaw sa imo tita Regine. Sa nagligad lang gid nga Domingo, Agosto 10, 2025, natapos na ang ulihi nga adlaw sa pagrehistro sang COMELEC sa napulo ka adlaw nga ginhiwat ini. Nagsugod ini sa tong Agosto 1, tubtub 10, 2025, adlaw nga Domingo, natapos mga alas 10 sa gabi. Bilang isa ka Filipino, napanilagan ko gid kung ano ang mga kinaugali nga duna sa aton mga kauturan nga Filipino o kon mga Ilonggos. Sa matuod, kag madamo na nga kahigayonan nga akon gid nanutaran kundi pagani ang nauulihi nga adlaw sang isa ka tuman nga kinahanglanon nga pagparehistro didto man ini magpagutok, magpanagilot kag may dugang pagid nga pagkumod-kumod sa tagsa-tagsa. Madamo man ako sa nanotisyahan sining mga pagginawi, pagminatasan sang tagsa ka Filipino o kung hindi gani sang aton pagka-Ilonggo. Kung sa paglawag na gani sa pagpila ay sus, dayon Manila dinaguso agud makauna sa atuba nga linya. Dire daw hindi pala mahimos kung anong una nga buhaton, basta na lang nagpila nga wala anay makapanagadsad. Iniman nga tinion nga magsagay reklamo, hinugong kag maghimo sang hindi nagakaangay nga hilikoton. Bisan sa pila, madamo ang nagasinabad kag wala sang kalinungan, kapahuwayan agud makakita sang leader nga makaaman sa pag-una sa pila. Sa sini nga ginhiwat nga registration, ginpatungod sa SK kag barangay registration. Sa mga nagaedad, 14 anyos, nga mag-15 anyos, antes ang December 1, 2025, tubtob 17 anyos. Kag may ara man nga pag-rehistro sa mga 18 anyos, kag pataas, ining mga edad. Ay about, Tita Reg,
Sa pila pa lang, puwerte na gid nga maabilidad ining mga ginikanan. Ilabi na ining mga iloy, do mga stage mothers sa ilang mga lamharon nga mga anak. May ara na gid nga instruction sa paglawag sang pahibalo agud magpila ining 14, 15, 16 nga edad diri sa nawala nga bahin sa lamesa. Kag ining mga 17, 18 kag pataas ang edad diri na ayon sa natuo nga bahin sang lamesa. Ay sus, kung sa pagpaathag, tuman gid kaathag, apa nga nga ining mga iloy o kung tigulang nga ginikanan ang nagapila, o kung ini siya ang nagatindog sa pila. Kag ining lamharon nga anak, didto sa may handungan, kag nagapiti-piti sang cellphone, samtang ining makaluluoy nga mga ginikanan, nagapatial sa init. Sa pagtigbatas sang pabalhas kagaginot. May ara pagid nga hugada. Madamo na nga eksplikasyon sang tulid ining mga bumulutho o kon mga estudyante tuhoy sa ilahilikoton kag hilimuon sa pagbutang sa papel nga rehistro. Abaw pagid. Dukaangay bala sang internet connection nga tuman kahina magkuha sang signal. Masami loading ang ilang nga paminsaron. Daw ina bala nga lutang sa Tagalog nga lingwahe o kon hanging sa in-English. Ang ila paghangop o kon pag-intyende sa mga detalye nga napagkit sa papel, mahina ang pick-up sa ila antena bala kun ini conventional nga telebisyon. Ay abaw makaluluoy gid. Oo, Tita Reg, hindi kit man tanan nga may mahina sang paghangop, apang kalabanan gid sa mga kamada sini mga estudyante. Wala sang namasngaan sa ilang mga pagtuon. Kag ari pagid. May ara man nga phrases, signature above printed name. Bot silingon, sulaton anay ining kumpleto nga ngalan kag apelyido sa dalagko nga letra kag sa naibabaw ayon sini nga bahin ang pagpirma. Dire daw lipong ining kinaiya sa magparehistro. Husto lang ikuris-kuris ining ballpen sa lugar nga may malipot nga linya. Angay wala gid nagpangusisa o kung magpamangkot man lang, di kundi may sayop liwat. Nagmatumato na lang bagong dahuya magpamangkot. Ay, kardo dalisay. May ara pag Tita Reg, ang nabutang nga ginapatungod, probinsya o kung banwa o kung syudad, daw langas mon matuod, apang ini ang matuod nga kamatuuran. Ang probinsya nangin banwa, kag ang banwa nangin probinsya. Ang syudad nangin banwa, kag ang syudad nangin probinsya. Ay, nangin halo-halo espesyal gid. Nagduga ang palingin sang ulo kung imo makitaan. Do sa laset ila una-una, kung diin sila nag-estar. Ayhan, nangin tamawo ini sila sa ila duog nga gina-estaran. Ari pagid ang pinakagrabe, Tita Reg, ang natungod sa citizenship. Ay abaw, ginabutangan ini sang iban, kagliwan sa ila paghangop. Himal ibala. Citizenship ang ginbutang at home. So ano ini? Yun bunag sa sulod balay. May araman gani, citizenship, INC. Ano ini? Incomplete nga subject. Sabat sa nagsulat, Iglesia ni Cristo. Ay abaw pagid. Hindi ini religion ang ibutang dira. Ari pa. Citizenship, male o kon female ang ginbutang. Hala, wala inisang gender ang citizenship, Ini ang pamatuod kung ano ang imo lahi sa Pilipinas. Ay abaw, sa ilang mga ginpangpagkit nga mga detalye. Matuod, may kahalamutan, pero diri naton makita ang kamatuuran nga wala gid sang paghangop sa ila ginabasa o kung wala gid sang buot nga magpamangkot kung ano ang kaundan sa mga detalye sa papel. Ilabi na ining mga ulihing tubo. Dire may pagduha-duha man parte sa petsa o kung date.
Sa sini nga kaso, ilang mga birth dates ang ilagin bunagan. Nabutang diri ang date, tigaylo ini nga adlaw, kung ano adlaw ka magparehistro. Abi namon, amo na ini, kag abi namon, amo na ina. Ti kundi, balingagid. Dugang pagid. May pangduha-duha sa pagtumok sang iladuha ka kumalagko. Ito nagasala-sala, kundiin ang nawala o kung ang natuo nga tudlo. Ahay, tudlo lang gid. Doon nagaparang alag-alag pa, kundiin ang iya nawala. Kag natuo nga kumalagko. Gapang alag-ag. Do signal sa internet nga masami loading. Kung natungod naman sa mga tao, lamharon man, may edad, syempre may edad gid man ang tanan nga tawo. O kung mga tigulang nga lampas na sa 60 ang edad, hambal sa tanan senior citizen na. Una sa listahan nga senaryo, ining mga lamharon na hamtang sa pila kag nakalinya. Dugay-dugay halinan kag magpalapit sa ila suod nga abyan kag dayon magmarites samtang nagaigod ang lakat sang pila. Kag tigaylo nga may magsalot nga mga lampingasan, sorry sa word, nga hindi makahibalo kuno, dayon man sang lamharon maggumod-gumod nga may naguna na sa ila pila. Kag tapos may balibad. Kesyo may ginkuha lang, may ginbaka lang, may nagpangihi lang, kag madamo pagid nga alibay, agud mapatihan ang ila istorya kuris-kuris sining mga teenagers. Ikaduha, may edad nga babayi nga may lapsag nga ginakugos. Tapos ginakusi, agud maghibi. Uy, dayon mag-ayo nga paunahon na lang siya, bangod ang lapsag, ang iya ginabalibad nga kabandanan. Ay abaw gid. Kung tani, gipabantayan na lang sa ila puluyan. Isa man ka estilo sosyal, agud makauna sa pila. Do makaluluoy epek ang nawong sang iloy, nga nangin panaming ang lapsag para makauna lang. Ikatatlo, senior citizen. Pwede ako makauna, may priority lane man para sa amon. Korek kagid, sir ma'am. Gindugang naman gidiri ang nagabusong kag mga PWDs, persons with disability, kaangay sining mga apa, bungol, libat, bulag, pingkaw, lupog, piang, sungi, pitla, o kon may mga utod sa ilan na nuhay-tuhay nga kalawasan nga inimahulog na sa PWD. Bisan gani patay nga kuko sa tiil, balibad pagid nga PWD, kung makalusot man kuno, mga PDL, sakop man gihapon sa pag-asikaso sa ila bilang person deprived of liberty. Hindi naman katingalahan na sila magparehistro man. Ang the best gid, mayra gani nga may ID nga ini may disability sa paminsaron. Apang sa panulok, do normal man kung tudukon. Psychosocial disability, distress anxiety, kag madamo pa nga ID sa nananuhay-tuhay nga instability sang ila panghuna-huna. Oo, hindi man gigitahang kilan kag mangin alamon sa medisina, apaw do hindi man kaangay nga may ara gali ining ID nga para sa akon weird kag matalagsahon ko nga mabasahan kag makita sa ila identity. Kag kaisa makatalho matuod nga nagatulok, nagatanaw kag nagpanilag sang husto sini mga maabilidad nga pagginawi sa tion sang pagrehistro. Apang ini isa man kakatungdanan sa kada tawo sa aton pungsod. Sa ila man matuod kinahanglanon kag kasayuran, apang nga kinahanglan gid sa pinakaulihi nga adlaw kag takna nga magdinugok, magdinaguso, magpagutok, magpanigalot kag magkumod-kumod. Inayhan, Filipino style, estilo padungol, estilo banihot, estilo lipong buot. May ara man pagkasadya, bangod kaupod ang bugos nga tropa, kag magkinagula sa kamaga. Bangod nalipatan ining mga petsya, bangod inilanggid nga adlaw nga sila libre. Wala sila sang oras, bangod masako sa obra, madamo sang ginaasikaso, kag may ara pagkod kun ano. Pagid kun ano. Amo sini, amo sina, kag ano pagid ayhan, kag ano pagid.
Kagayhan, balis karon nato ng sitwasyon nga hindi na naton paghulaton ang ulihi nga petsa. Agud wala sa mabudlayan kag mag-uyang sang pila ka takna agud lang gid magparehistro. Kung tani baguhon na naton ining namatan sang kinaugali sang Filipino o kung kita nga Ilonggo. Ayhan, magdalikat gid nga sa aton pag-aligmat mismo sa aton man gihapon magabalik ining kabudlay kag huol kag ilabi uyang sang oras kag dugang nga problema pa. Madamo gid nga salamat, Mr. Amugid na iya. A very keen observer, very observant. Ining si Mr. Amugid na iya, no? Kalma lang kita, but you know what? Tuwagid man, no? Ang ining mga nagakalatabo. Especially kung during registrations or during sang election, hindi bala? Amugid ni nga mga scenarios ang ato nga makitaan. Tapos, especially registration, no? Tagaan 10 days, from day 1 to mga day 8, bawa kalaka lang, dumalang nga 1 ka mo dira. Pero pagka last day na gani, dira na. Magdinaguso, magdinugok, tapos more na ang mga sala-sala nga mga ginapangbutang, nga mga information nga needed para nga makarehistro. Tapos damo na lang mga alibay, nasikop mugid tanan ba, Mr. Amugid na iyan, no? Halin sa mga teenagers, hasta sa mga may mga balibad nga dapat unahon gid, to kasubo man to yan, no? Sa bahin sang bata, nga tingin mo pa siya nga excuse, alibay, props, para lang nga makauna, ginakusi, para maghibi, para nga paunahon. Ang nagabit-bit sa iya. Ay, nako. But, very truthful, ha? Kag, amugid niya, no? Ang mga nagakalatabo sa subong. And so, thank you so much, ha? Nga bagod sa sinitanan, nga mga observations ni mo, ang imo nga panawagan gid sa tanan, no? Hindi na bala pagulata ang last day. Kay may pila ka adlaw nga ginahatag, nga ang dira gid sa last day, nga magdinugok, kag magsinala-sala, no? So, panawagan hindi lang sa mga Ilonggos kundi sa tanan gid sa aton nga mga Filipinos. Ang tigulo, Filipino speaks, Filipino fakes. Thank you so much, Mr. Amugid na iya. I'm sure damo gid ang mga naga-agree, damo ang mga naga-lamho sa mabatian ng inmo gin-share diri sa amon. Thank you so much, and kamo man dira mga kabombo, ang inyo naman nga mga istorya, ang tuyag namon nga mabatian. So palihog, i-email ninyo ina. Feel free nga mag-email anytime diri sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or kung mas duyag ninyo nga sulaton sa gihapon, pwede gid. Ipadala nyo lang sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Saliwat sa ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Yes, mga kabombo, para nga hindi kita makalipat, kaya maka-keep track kita sa ating Christmas countdown, 113 days to go before Christmas. Kag magasunod naman ang inyong mga nakalangkaganggit ng mga dramas every afternoon pagkatapos ng KLP, syempre si Tuyang Ermitanya, kag followed by Provincial Jail, and then ang Dear Diary. So enjoy lang kamo. Madaming salamat sa inyo tanan. Of course, balikay kita and see you again tomorrow. Sa gihapon ni ninyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat yun. Good afternoon and God bless.